college, I became less serious. No, I tried to enjoy the teenhood when I was teenager. No, but when there are exams, I see to it that I also study very well. No. Can you tell us po some anecdotes about your childhood, like the family you grew up with, and what inspired you to be successful? I grew up in the province, no, and life is very difficult when we were young, no. So I told myself that poverty is not really a hindrance to success, no, and that's what my mother, who was a teacher, told me that I should study very well, no, and after working, work very hard, no, so you become successful in whatever career you want to be. Sir, you had a very successful career in the private sector. Paano po naman yung family life niyo po, sir? Kumusta po ang buhay, pamilya? At paano po niyo nababalanse yung oras? When I was president of Philippine Airlines, I was very busy with work, no. But I see to it that I have time with my family during weekends, no. So Saturday or sometimes we work on Saturday, but Sunday is always a family day for me. No? And that's how I compensate for the lost time, no, for my wife and my daughter, no. So as we said, most of your career life, nasa private sector po kayo. Paano po kayo nag-adjust sa pagiging DOTR secretary? Well, I have worked for more than 40 years in the private sector. No, I think I was very successful in the private sector, and I think it's about time to give back to the society, the success that I gained during the time that I work in the private sector. No, when President Ferdinand Bongbong Marcos invited me, I did not say yes immediately. No, I asked him to give me time to think about it. No, I have to talk to my family. No, because I know that it will change our lives. No. I will have to be out again almost every day. No? In fact, I told my wife that if I accept this position, I will just like be a boarder in our house. No? Leave early, arrive late at home, and then just sleep, and then the following day leave early again. No? And it's only during weekend that I will be able to have time together. No? And also, I told her that the income of the family will be affected, no? Because we know that working for government will not give you much monetary earnings, no. So I told her that we will not be able to receive the salaries or benefits that I am enjoying as director of private companies. No? But she told me that we have saved some funds that will allow us to live comfortably. No? Our lifestyle will not change. So she said that maybe it's really time for us to serve the people, no, and my wife and my daughter understands the problem of the transport sector because I've been here in the aviation sector, and she said maybe you can contribute to make lives of more Filipinos more comfortable, especially during travel. So that's the reason why I accepted the challenge, no, from President Marcos. No. And we will know more about DOTR Secretary Jaime Bautista when we return. Ang ating wika ay tunay na makapangyarihan. Inaayos nito ang hindi pagkakaunawaan. Ipinakahayag ang diwa ng pagmamahalan. Binubuhay ang kabutihan sa puso ninuman.
pinag-aalab ang damdaming makabayan. Tara at gawing positibo ang mundo gamit ang wikang Filipino. At nagbabalik po ang The Chat Room. Let's get to know more about our DOTR Secretary. Ito naman po ang ilang online issues, and we do this every time we have a show, and we wanted to ask your point of view or stand or clarification on certain issues. So first, we'd like to ask, COA flags delay in 14 DOTR projects worth 1.6 trillion pesos. Ano po masasabi niyo? Actually, I have already written COA. No? I asked them to explain to me the details of this. No? You know, this is a very complicated issue, no, with COA. No? And I think it's very important that we understand very carefully what are these issues, how we will be able to resolve. No? I am just waiting for confirmation from COA for the meeting, no. But I know that there are problems that the previous administration experienced, no. And I just hope that we will be able to resolve these problems, no. Most of the details I still have to look at, no. But maybe some of the issues are procedural, no? But I just hope that COA will be able to help me resolve whatever problems that was caused by these delays, no? So I have also asked some of the USEC to explain to me the details of these problems. So. But at this point, I cannot explain much about what the problems are. Ito naman po, delay in the opening of MRT-7. The delay in the opening of MRT-7 are caused by so many reasons. No? One is the issue about right-of-way. No? You know, I found out that right-of-way is a very delicate issue in the transport sector, especially in MRT or LRT, and even airports. We have issues about rights of way. No? So in fact, I learned that in the sectors that I have for the rail and for the land sector, we had more than 400 expropriation cases. No? This is relating to the right-of-way problems. And right now, we are handling only around 40. So that's like 10% of the problem being solved. No? But what I plan to do is work closely with the Office of the Solicitor General. No? I have already talked to him to assign more lawyers so that we can fast-track the resolution of the expropriation cases. No? So I think most of the problem on the MRT-7 is on the right-of-way issues. No? How about this, Sec? Public Utility Vehicle Modernization Program. Well, we will support the Public Utility Modernization Program. No? This is operating newer buses and public utility vehicles. No? We will encourage the private sector to invest more in these projects. No? In fact, the government is thinking of providing subsidy by giving them part of their equity coming from government and helping them borrow money from Land Bank and DBP. No? We will set aside funds so that the investors will be investing less. No? For example, if the price of a modern utility vehicle is, let's say, 1 million pesos, no? We will provide subsidy for 10%, no? So that the investor will
invest only 20% and borrow money. The rest will be borrowed from the banks. So the investment requirement from the private investor will be lower. No? So we will encourage them to operate newer equipments and, if possible, electric vehicles because these are environmental friendly. On another topic, Sec, rehabilitation of Ninoy Aquino International Airport. We will really need to improve Ninoy Aquino International Airport. It's the gateway of the country. No? It's the only way for us to attract more tourists if we rehabilitate Ninoy Aquino International Airport. No? The airport is now very congested. No? It has a capacity of 35 million passengers a year. But we are already handling more than 40 million. No? And this is the reason why there is congestion in the airport. No? So we'll need to rehabilitate it. We'll need to expand capacity. No? We will work with the private sector. No? The president in his SONA mentioned about PPPs. No? And we'll try to, again, revive the PPP discussions that we had in the past. No? I know that there is a consortium composed of 6 conglomerates who offered to develop or redevelop NAIA. No? So we will again talk to them. We'll invite them to support the program of modernizing Ninoy Aquino International Airport. No? We will need to improve the air bridges, no? And also improve the baggage handling systems of the terminals, no? So that passengers will be able to enjoy or have a very good experience when they travel in and out of Ninoy Aquino International Airport. Commuter problems. What are your plans, Sec, to resolve it? Ang balak po natin dyan ay magkaroon ng yung tinatawag na route rationalization program. Na we're working with LTFRB. No? I have already met with the chairman, Attorney Chelo Igarafil. No? We will do a route rationalization program in Metro Manila, in the major cities. No? So we will define routes or we will offer more capacity in routes that will have more passengers. No? So we will work with the bus operators for them to run the routes that will require more capacity. No? But at the same time, we will try to improve the EDSA busway. No? Kasi yung EDSA busway, we have now 15 median bus stops and 3 stops on the right side. No? We will try to have more median stops, no? So that we will have more passengers that can take the EDSA carousel. No? Marami pa po tayong pag-uusapan, kaya wag po kayong bibitiw. Magbabalik pa ang The Chat Room. Disaster Watch. Mga dapat tandaan pagkatapos ng lindol. Pagkatapos ng pagyanig, lumabas ng maayos. Huwag gamitin ang elevator. Suriin ang sarili at mga kasamahan kung may natamong sugat. Patayin ang main switch ng kuryente at tubig. Pati na rin ang tangking LPG. Makinig sa balita at maghanda sa mga posibleng aftershock. Huwag malito. Dapat laging listo. At nagbabalik po ang The Chat Room with Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Sec, kumusta po ang transition? And from the previous administration, ano-ano po ang nakita ninyong challenges sa transportation? Well, one is, of course, the budget. No?
uh, I think the Department of Transportation needs bigger budgets because of the projects that we want to implement. No? Uh, for the rail sector, for one, no, the budget that was proposed during the last Congress was around 200 billion pesos for the rail sector. But when it was presented to Congress, it was reduced to just 23 billion. No? So we were not able to implement much of the rail sector projects. No? But I'm happy that this year, the Department of Budget has allocated a bigger budget for the rail sector, no? So that will help us improve the performance of Department of Transportation in terms of implementing rail sector projects. No? Uh, there are some improvements that I want to implement in the Department of Transportation. One is organizational development. No, I think we can operate with a lower number of people. No, I will do a review of the manpower requirements of the Department of Transportation and the attached agencies. No? I'm working closely with the HR departments of all the attached agencies. No? This is in response to the call of the president to do a right sizing of the organization. I think there is room for right sizing, no? And it will make us more efficient. No? One area that I would like the department and the attached agencies to improve is the reporting system. No? When I ask for audited financial statements, most of these are qualified opinions or adverse opinions. What I want to happen in the Department of Transportation and the attached agencies is that when COA conducts an audit, they will give us an unqualified opinion. And I told them that this is one of my my dream for the Department of Transportation. No? I want to show to the other departments that it is a department with adopting good governance practices, no? So that people will feel that we are a good citizen of the country, no? Because you know, from the private sector, it is important for us to have good governance, no? Especially me as independent director of listed companies, we always adhere to good governance practices, no? And I would like to extend this to the Department of Transportation and its attached agencies. No? At magbabalik pa po ang The Chat Room. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. At nagbabalik po ang The Chat Room. Kasama pa rin natin si DOTR Secretary Jaime Bautista. Ano po ang goal ninyo for the first 100 days in office, Sec? Well, I'm calling the riding public, no,
to instill discipline in taking our different transport facilities, no? Kailangan po ay sundin natin yung mga right procedures, right protocols, especially during this time of pandemic, no? In the transport sector po, the operators, the drivers, the conductors, no? The pilots, the cabin crew, no? They are trying their best to extend the best service, no? And sana po ay we also respect them, no? And give them what they deserve in terms of recognition, no? Alam niyo po, sila ay parang mga heroes din natin sila, no? Kaya siguro po dapat ay i-respect din natin sila. Kasi po in the past, pag merong complaints, talagang sila ang napagtutuunan ng galit, no? But sila po ay sa aking palagay ay mga bayani rin na dapat nating igalang at mahalin, no? How do you like to be remembered, Sec, as the DOTR Secretary? Well, I just want to be remembered as as an ordinary cabinet secretary who was able to contribute in making lives of the Filipino people by providing accessible, affordable, comfortable, and convenient and safe travel experience to our passengers. No, I have no any political ambition. No, I just want to really make the lives of our travelers more comfortable and enjoyable when they do their travel around the country and abroad. No? Marami pong salamat, Secretary Jaime Bautista, sa pagpapaunlak po ng oras sa amin dito sa The Chat Room. Thank you. Maraming salamat. No? Bilang responsableng mamamayan, mahalagang magkaroon tayo ng malawak na kaalaman tungkol sa pamahalaan at sa mga pangyayari sa ating bansa. Kaya naman, ugaliing tumutok dito sa The Chat Room. Ako po si Attorney Miko Clavano. Magandang gabi, Pilipinas. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at wag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon.
Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ganitong araw noong August 22, 1980, 42 years ago, nanguna si Tom Watson ng United States sa first round ng $400,000 World Series of Golf. Sa pamamagitan ng 5 under par 65, nakuha nito ang 2-stroke lead sa nasabing kompetisyon. Magandang gabi sports fans. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-22 ng Agosto 2022. Ako po si Meg Siozon. Ako naman po si Aida Dalaw. Samahan niyo kami sa susunod na kalahating oras ng may init na balitang pampalakasan. Ito po ang PTV Sports. Sa ulo ng mga nagbabagang sports balita, Samahang Basketball ng Pilipinas, inilabas ang 13-man lineup ng Gilas Pilipinas na lilipad patungong Beirut, Lebanon. Former SEA Games volleyball champion na si Rosemary Prochina, may panawagan sa Philippine team at fans matapos yumuko ang Pilipinas kontra Vietnam sa 2022 ABC Cup. At 6'4" guard Richie Kalimag, magbabalik sa Pilipinas upang maglaro sa UST Growling Tigers sa darating na season ng UAAP. Yan po ang mga headlines. Narito ang kabuuan ng mga balita. Sa basketball, pinangalanan na ng Samahang Basketball ng Pilipinas ang Lebanon-bound 13-man Gilas roster ilang araw bago sumabak ang koponan sa fourth window ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Narito ang report ni Isabel Reyes. Inilabas ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang 13-man lineup ng Gilas Pilipinas na lilipad sa Beirut, Lebanon para sa fourth window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa guesting ni SBP Executive Director at Spokesperson Sonny Barrios sa weekly Philippine Sports Writers Association Forum, ibinahagi nito ang listahan ng mga manlalaro na sasama sa Lebanon. Gaya ng inaasahan, pangungunahan ni NBA star Jordan Clarkson at Kai Soto ang men's national basketball team. Makakasama rin nila sina Japan D-League imports Kiefer at Lordi Ravena, Bobby Ray Parks Jr. at Dwight Ramos. Kabilang din sa listahan sina PBA players Japet Aguilar at Scotty Thompson ng Barangay Ginebra San Miguel, Chris Newsom ng Meralco Bolts, Calvin Aftana ng NLEX Road Warriors, at Jamie Malonzo ng Northport Batang Pier.
PBA free agent na si Roosevelt Adams at amateur standout Carl Tamayo. Hindi pa po ito ang official lineup simply because mas marami po ito sa 12, sa 12 players na required sa official lineup. Yun pong official lineup malalaman or ang pagsasubmit ng deadline is on the 24th, the day before the game. So as you know, part ng strategy, you keep to yourself your final 12 until the last minute. Although hindi marami to, no? Isa lang ang hindi makakasama sa official lineup. Dagdag pa ni Barrios, bagamat hindi basta-basta ang Lebanon, siniguro nito na maganda ang magiging laro ng koponan. We are confident we will play well. Siyempre, hindi natin pwedeng sabihin na siguradong tatalunin natin. Pero siguradong lalaban tayo ng magandang laban. No? Sumali ko sa short huddle nila Coach Chot, Coach Tim, and Coach Josh nung nagpunta ko earlier, no, not yesterday, and they were talking about hindi naman siguro ako nagre-reveal ng sekreto ng team, but they were talking about specific Lebanese players. Samantala, nagbigay naman ng update si Barrios sa kalagayan ni Aguilar matapos itong sumailalim sa health protocols. Truth to tell, talagang gusto siya nila Coach Chot, no, sa lineup. Kaya lang, as you mentioned, he was covered by protocols. Nag-iingat lang tayo, ika nga. Ayaw nating maano yung kanyang health. Pero nandun ho ako sa ensayo kahapon, nandun siya at kinausap ko siya kung kumusta siya. Sabi niya, okay naman. Shooting siya doon, light shooting. And nagmamasid siyang mataimpim, ika nga, doon sa practice at scrimmage ng ating team, no? So, malaking development na makakasama siya talaga dahil talagang kursunada siya ni Coach Chot at ng coaching staff. Unang makakaharap ng Gilas ang Lebanon sa August 26 sa Zouk Mikael, Lebanon. Kasunod dito ay ang laban kontra Saudi Arabia sa SM Mall of Asia Arena sa August 29. Lilipad naman mamayang madaling araw ang koponan patungong Lebanon. Sabel Reyes, PTV Sports. Pagkatapos manirahan sa Amerika, nagbabalik sa Pilipinas ang 6'4" guard na si Richie Kalimag para maglaro sa UST Growling Tigers sa darating na season ng UAAP. Alamin ang kabuang balita sa report ni Dex Agustini. Pagkatapos kapusin sa nakaraang season, tatangkain ng University of Santo Tomas Growling Tigers na mapasakamayang kampyonato sa susunod na season ng UAAP Men's Basketball Tournament sa tulong ng kanilang bagong player na si Richie Kalimag. Si Richie ay anak na retired PBA catcher na si Ricky Kalimag. Ang kanya naman nakakatandang kapatid na si RC ay dati nang naging miyembro ng Batang Gilas at sa kasalukuyan ay naglalaro para sa UP Fighting Maroons. Ayon kay Richie, bagamat nag-uumpisa muli ang UST, determinado siyang tulungan ng koponan patungo sa kampyonato. I'm aware naman po na rebuilding po kami. It's gonna be ups and downs po. Pero as a team po siguro ma-overcome po namin lahat ng obstacles sa way namin. We're very young and we're gonna be hungry po for the competition po. Kasi new po yung mga staff, new po yung mga players. So, magiging magandang challenge po sa amin lahat yun. Ayon pa sa 6'4" guard, hindi niya pinagsisisihan ang pagsali sa UST. It was worth it po kasi yun po talaga yung school na gusto kong talagang puntahan. Kasi yun nga po, very good school, championship pedigree po yung school na yun. And hindi ko na rin po tinitingnan yung mga perks and everything po. Gusto ko lang po ma-expose po sa laro and matuto sa mga coaches kung paano po ako mag-improve and paano po ako magiging better person on and off the court po. Excited na rin si Richie na makaharap sa court ng kanyang kapatid na si RC. Sabi niya, hindi na ito parang one-on-one sa court natin dyan sa bahay. Ganyan.
So sabi ko, mag-ready ka lang kasi hindi mo alam kung ano yung pupunta sa way mo. Ganyan. Maging po yun, memorable po sa amin yun. Kasi first time po namin maglalaban and first time po namin mag-meet sa court. Nakatakda maglaro si Richie sa season 85 ng UAAP sa darating na Oktubre. Dex Agustini, PTV Sports. Sa pagyukod ng Team Philippines kontra 31st Southeast Asian Games Women's Indoor Volleyball runner-up Team Vietnam, nagbahagi ng ilang saloobin ng dating SEA Games champion at National Team Volleyball tungkol sa mga bagay na dapat ikonsidera ng players at fans sa Asian Women's Volleyball Cup 2022. Alamin yan sa report ni Kay Asuncion. Sa loob ng 3 sets, winalis ng 31st Southeast Asian Games runner-up Team Vietnam ang Philippine Women's Volleyball Team sa 2022 Asian Women's Volleyball Cup na ginanap sa PhilSports Arena, Pasig City. Sa score na 25-19 at 25-17 at 31-29, bigong makaporma ang deflated lineup ng Creamline Cool Smashers dahil sa kawalan ng ilang players gaya ni Narisa Sato, Gia de Guzman at Eliza Valdez na na-sideline dahil sa dengue. Dito, naglista naman si Thi Than Thuy Tran ng 20 points mula sa 17 spikes, 1 block at 2 aces na naging sapat para tanghaling player of the game. Para kay Philippine National Volleyball Federation National Team Commission member Rosemary Porcina, consistency ang pinakamatibay na panangga ng koponan dahil sa kasalukuyan nilang sitwasyon. For me, lalo na wala din yung mga key players kasi may mga something. So, ang ano doon, kung gusto man natin talaga na mabuo yung manalo tayo sa Southeast Asia or sa Asia or magpunta na tayo sa mga international tournaments. Ang ano lang talaga, yung consistency sana talaga for the national team na magte-training. Kasi yung mga bata, willing naman maglaro. Tingnan mo, nakalaro sila, maganda yung performance. The problem is, may mga conflicts kasi sa yung mga kanya-kanya nilang teams. So given siguro, magbabigyan lang ng pagkakataon ang PNBF na makapagbuo ng team with the help of the club teams and the schools, maging maganda ulit ang ating national team. Siguro yun yung pangarap ng lahat ng mga dating national team members. Nagkomento rin ang former national volleyball at miyembro ng 1993 SEA Games Women's Volleyball Team Champion tungkol sa clamor ng ilang fans sa social media na dismayado sa national team at PNVF. Iba na kasi yung mga fans ngayon, parang mga fans ngayon, mga coaches, in fairness to them, kasi grabe sila talaga sa volleyball. Hindi naman natin maaano sa kanila yon. Pero sana, kung fans ka, hindi ka yung parang coach na yung sisihan, siguro ngayon dapat nila imulat na ito yung time na magtutulungan tayo, which is hindi mo sisisihin yung asosasyon. Siguro yung communication, yun lang, kulang din kasi sa information ang mga fans na sa nangyayari. So siguro kaya nasisisi nila yung PNBF, which is I'm a member of National Team Commission, parang nasisisi nila kasi lagi yung nakikita na parang sila yung mali, sila yung gano'n, which is hindi naman. Siguro ang sa atin, ako lang talaga, ang akin lang personal ko lang talaga na sana maging maging bukas ang mga pag-iisip natin na for the good of the volleyball. Sa kanilang laban kontra 5-time champion China sa Martes ng alas 7 ng gabi, posible nang ipasok ng national squad ang prize setter na si Gia de Guzman ngayong may pasilip na ang Creamline sa kanyang training nitong Lunes. Magaling na setter si Gia eh. So parang narinig ko nga nag-ensayo na. So sana, hopefully, para yung distribution, magaling siya mag-distribute kasi sa set niya. Nangunguna sa ngayon ng powerhouse China sa Pool A matapos talunin ng South Korea at Vietnam, habang sa Pool B naman ang Japan na may dalawa ng panalo sa kamay ng Thailand at Chinese Taipei. Kay Asuncion, PTV Sports. Bukod sa mga medalya, nais din ni multi-time Southeast Asian Games gold medalist Agatha Wong na mas maipakilala pa sa mga Pilipino ang kanyang sport na wushu. Narito ang report ni Dex Agustini.
Sinimento ni Agatha Wong ang kanyang titulo bilang Wushu Queen ng Southeast Asia na muli siyang magwagi ng gold medal sa Women's Taijijan sa 31st Southeast Asian Games noong Mayo sa Vietnam. Pero sa kabila ng kanyang tagumpay na nararanasan ngayon, paano nga ba nananatiling uhaw ang 24-year-old athlete sa mga susunod pa niyang kompetisyon? Wushu talaga, it's like a mental game. So parang for me, it's the thrill of parang you don't know what to expect sa Wushu. Hindi mo alam kung pag nag-jump ka, kasi dun sa form ko, you jump tapos you land on one leg. Hindi mo alam kung malaland mo yun. Even if I've done like 1,000 jumps in my training and my sports career, hindi ko pa rin alam if I would ever be able to land one during SEA Games. Yung uncertainty, it's the uncertainty actually that keeps me on my toes. So that's why I really love my sport. It's very thrilling and it's very beautiful and it's very surprising. Ayon pa kay Wong, sa bawat panalo na kanyang inuuwi ay nais niyang mas lumawak pa ang kamalay ng mga Pilipino pagdating sa Wushu. Yung only goal na masasabi ko is really yung advocacy ko is to promote my sport. Kasi whenever people ask me ano yung sport mo and then I say Wushu, most of them they don't really know what that is. Yung goal ko in my sports career is to really spread awareness about my sport. Gusto ko pag sinabi mong nag-wushu ako, gusto ko pag sinabi ng isang tao nag-wushu ako, alam na agad nila yun. It's like, when you say I do basketball, I do volleyball, I do ping pong, alam na nila agad yun. Yun yung pinaka-goal ko. Matapos ang kanyang naging laban sa 31st Southeast Asian Games, balik-ensayo na muli si Wong para sa susunod na SEA Games sa Mayo sa susunod na taon. Pinaghahanda niya din ang Asian Games sa China at World Championship sa Texas. Dex Agustini, PTV Sports. Sa unang pagkakataon ngayong pandemya, nakabalik na sa face-to-face activities ang United Kendo Federation of the Philippines. Kamustahin natin ang kendo community sa bansa dito sa report ni Kay Asuncion. Sumikat ang unang araw ng Regional Shinsa Seminars ng United Kendo Federation of the Philippines na ginanap sa Ortigas, Pasig City nitong linggo. Ito ang Luzon leg na nagsilbing pagbabalik ng kanilang face-to-face activity na naputol simula 2019 dahil sa pandemya. Nasa 67 participants na karamihan ay mula Metro Manila at 10 kendo sensei na mula Pilipinas at Japan ang nagsama-sama rito. Ayon kay UKFP President Christopher Inting, layunin ng grupo na maihanda ang mga kendo enthusiasts sa official grading exams na isasagawa ng UKFP sa unang pagkakataon sa Nobyembre. We see them as again getting more knowledge through the seminar, and then hopefully that will also enhance their enthusiasm to continue with the art. Saksi rin ng 12-year kendo practitioner na si Ian Earl Navarro sa matagumpay na muling pagbuhay ng kanilang sport sa Pilipinas. The large participation for beginners actually and the Q ranks, which is the lower ranks here at the back, is actually a good sign that interest is still there and there's a lot of people still to tap and engage in joining kendo. Kahit pa nasa kanyang senior years na, hindi pa rin nagpapaawat na mas matuto pa sa sport na kendo ang isa sa mga pinakamatatagal ng miyembro ng UKFP na si Wally Chamsay. One of those things that you can do for a long time. I started when I was 40. I'm in my 60s now, so it's something that I think you can do way into your 70s. In fact, we have a lot of teachers who come by who are in their late 60s or early 70s, and they still practice pretty well. My original teacher here is about 74, and he, before the pandemic, used to come every Christmas to still practice for a week. So it's one of those things that you can carry into your very senior years. Bagamat hindi kabilang sa Southeast Asian at Olympic Games, aktibo naman ang sport na kendo sa ilang regional meet at mayroon ring World Championships na target nilang salihan sa 2024. Kendo is really not a practical martial arts. And the point of it is really self-development. So it seems like, it's fun and cool, but your beginning reasons to start may be that cool factor. But people who stay in kendo really change their perspective and how it fits in their life. That's why they stayed for so long, like some of our senseis and our senior members. Dagdag pa ni Chamsay, hindi na rin magiging mahirap para sa ilan na pasukin ng kendo.
we have, for example, access to equipment here which is relatively cheaper than what's found overseas because it's already here, so you don't need to import it and things like that. So I think we have a lot to sort of, make it popular. It's just a matter of, syempre, there are concerns na close contact and things like that. But I think when those go away, then it'll come back. We used to have like 70, 80 people practicing in a single Saturday in our club. It's just the concerns of the COVID kasi. Matapos ang Luzon leg, magkakaroon rin ng Mindanao event na gaganapin sa Davao City, Davao del Sur sa September 4. At Visayas leg sa Dumaguete City, Negros Oriental na gaganapin naman sa September 25. Kay Asuncion, PTV Sports. Wala pa ring BBTO teammates dahil magbabalik pa ang PTV Sports. Susunod, number 1 IBF Junior Bantamweight contender na si Jay the Hurricane Bornea. Aminadong marami pang dapat i-improve matapos pabagsakin ang Mexicano si Ivan Meneses Flores. At SEA Games gold medalists na sina Ana Nuala at Sean Aranar balik bansa matapos lumahok sa German Open Championships 2022. Alamin sa pagbabalik ng PTV Sports. .360 ball, isang uri ng racket sports na nilalaro ng dalawang magkalabang team. Gaya ng larong tennis, ang mga manlalaro ay gagamit din ng raketa upang gamitin pamalo sa rubber ball. Nilalaro ito sa loob ng circular court na may nakapagitnang concave disc. Kinakailangan lang patalbugin ng bola upang habulin ng kalaban. Nagbabalik ang PTV Sports. Nananatiling undefeated ang number 1 IBF contender na si Jay the Hurricane Bornea matapos siyang magwagi kontra kay Mexicanong si Ivan Meneses Flores via technical knockout noong Sabado. Narito ang report ni Dex Agustini. Matagumpay na napanatiling Jay the Hurricane Bornea ang kanyang undefeated record matapos manalo sa Mexicanong si Ivan Meneses Flores sa kanilang laban noong Sabado sa Cabo San Lucas, Mexico. Isang pangmalakasang right straight ang pinakuwala ni Bornea kay Flores na siyang nagpapanalo sa kanya via technical knockout sa kanilang non-title bout. Bagamat kumpiyansa si Bornea na may papanalo niya ang laban, hindi siya nagpakampante sa lakas ni Flores. Mga unang round pa lang, nakikita ko na tinatiming ko lang talaga na kumbaga makuha ko siya, pero medyo maano din siya medyo makunat kaya hindi ko talaga minadali. Sa ngayon ay mayroon ng 18 wins, 0 losses at 12 KOs si Bornea. Samantala bumaba naman si Ivan Meneses Flores sa 1923 win-loss record. Dagdag naman ni number 1 IBF contender, aminado siyang madami pa siyang kailangang improve sa sarili. Oo, marami pang kulang kaya sa training ko talaga ay dagdagan ko pa yung power ko. Sa ngayon, nag-aanday lang kami kung anong sabihin ng manager namin, ni Sir Sian, kaya basta yung sa akin, gawin ko lang yung part ko na mag-ensayo lang talaga para pagdating ng laban, handa na kami. Dex Agustini, PTV Sports. Hindi man nakapodium ang SEA Games gold medalist na sina Ana Nuala at Sean Aranar sa German Open Championships, tinuring naman nila ito bilang isang magandang experience para sa kanilang dalawa. Alamin natin yan dito sa report ni Dex Agustini. Nakabalik na sa Pilipinas ang SEA Games gold medalist na sina Ana Nuala at Sean Aranar matapos ng kanilang naging kompetisyon sa German Open Championships 2022 na ginanap sa Stuttgart, Germany noong August 9 to 12. Ang German Open Championships ay kinokonsidera bilang isa sa pinakinaabangang kompetisyon pagdating sa dance sport. Mula sa 200 dance couples na lumahok sa kompetisyon, 91st place nagtapos si Sean at Ana. Hindi namin na-meet yung target namin talaga for this year. Kasi second time namin sumali. The last one was before pandemic 2019. Pero tumaas yung
rank namin compared nung 2019. Pero kasi meron pa kaming goal talaga na target. So, hindi namin siya na-meet. Kaya ngayon talaga motivated kami na train harder, work harder talaga. Ayon pa sa dance sport couple, hindi man nila naiuwi ang kampyonato, kinukonsidera naman nila ito bilang isang eye-opener. Nag-prepare talaga kami. Yung preparation namin na feeling namin, mamimit namin yung target namin. Of course, we will not win that. Kasi world na to eh. Ibang level na talaga to. Hindi lang dahil hindi namin kaya or nagkulang kami doon sa current na preparation na ginawa namin. Pero kasi, ang tagal naming nawala sa mundo. Kumbaga, nagkaroon tayo ng pandemic. So, yung feeling namin na enough na para sa laban na yun, nabukas lang yung mata namin nung nandun na kami sa laban na yun. Kaya napaka-thankful kami na ni-risk namin. Kasi risk din itong pagpunta namin sa competition na to. Kasi, budget-wise, syempre. Pero, yung ginastos namin compared sa natutunan namin, walang makakapantay. And binigyan din naman kami ng mga coaches namin, yung foreign teachers namin, kung ano yung next plan, paano kami makaka-cope up ngayon for the next battle, for the next stage. Kasalukuyan naghahanda ngayon sina Ana at Sean para sa PDSF National Championships na gaganapin sa October 28 to 29 na siya din magiging basihan para sa pagpili na magre-representa ng Pilipinas para sa susunod na SEA Games. Dex Agustini, PTV Sports. Isang panalo na lang ang kinakailangan ng marinerong Pilipino para makuha ang titulo ng PBA G-League Aspirants Cup. Ipinakita ni Juan Gomez Diliano kung bakit siya ang frontrunner para sa Conference MVP Award ng PBA G-League Aspirants Cup. Matapos magbaon ng clutch baskets at ibigay ang 72-67 victory sa marinerong Pilipino kontra Eco Oil Lasal sa opener ng Best of 3 title series. Tumapo si Diliano ng may 9 points, 14 rebounds, 7 assists at 4 steals. Ayon kay Yong Garcia, tututukan ng koponan ngayon ang kanilang depensa matapos ang maraming lapses ng koponan sa kanilang depensa. Dagdag pa ni Garcia, isa ito sa magiging susi ng koponan para makuha ang Game 2 sa Lasal. Ang Game 2 ng kanilang serye ay magpapatuloy sa Miyerkules. Isang bagong basketball league ang nagsimula nitong weekend. Tampok ang mga young and promising players mula sa iba't ibang universidad at lungsod sa bansa. Ang detalye sa report ni Kea Sonchon. Naging matagumpay ang pagbubukas ng Luzon-wide Ball Out Hoops Challenge Basketball League ditong linggo sa University of Makati. Dito, 6 na timsagad ang kinakitaan ng aksyon kabilang ang Our Lady of Fatima University na dinaigang Navy Sea Lions sa score na 85-77. Ayon sa head coach ng Olfu, hard-earned win na may tuturing ang una nilang pasada kontra Navy. Tinanghal na best player ng Olfu si Marvel Joy Jimenez na kumamada ng 22 points, 3 rebounds at 1 assist. Meron kasi kami mga players na nung pandemic pa nasa amin na, no? So matagal na silang hindi nakapaglaro, pero yung system naman ng team nandun pa rin, absorb pa rin naman nila. Marami rin kaming bago, so buti naka-adapt din sila. Sa sumunod na laban ng San Mateo Saints naman ang nanaig kontra AMA University team sa score na 86-70 na pinagharian ni Mac Sevilla with 15 points, 6 rebounds at 2 assists. Nakapag-prepare kami kahit short notice, so we have the players to very competitive. I guess sa mga homegrown namin from San Mateo will be effective sila makakapag-play and malalabas nila yung mga talents nila. Sa kabila ng pagkatalo, susubukang manaig ng AMA sa susunod nilang laban na gamit ang bentahe ng kanilang exposure sa PBA D-League. Maybe yung stamina kasi kakagaling lang din namin sa PBA D-League. Naglaro din kami doon. So this time siguro baka ma-apply namin yung natutunan namin doon. Sa huling laban, napairal ng University of Makati o UMAC ang kanilang home court advantage sa laban kontra ARS Warriors Cavite 103-77 sa pangunguna ni Christian Jake Agoncillo with 28 points, 9 rebounds at 2 assists. We'll try to make it to the playoffs, but again, the most important thing for us is that for our players to learn, for them to gain experience, and
our team is really new, very young, no? So maganda, no? We would like to thank Ball Out, no, for organizing this tournament. Hindi lang to showcase different talents, no, but it also helps us yung like for our case, very young team to learn more things and be developed. Ipinagpapasalamat naman ng UMAC Athletic Director na si Doms Elera ang pagiging bahagi ng kanilang universidad sa ligang nagbukas ng pintuan para sa mga potential basketball enthusiasts sa Pilipinas. A good way for us to communicate values and also a good way to show that our citizen, Makatissens, is promoting a healthy and alert citizenry. Present rin sa okasyon ng PBA legend at ngayon ay Ball Out Hoops Commissioner na si Jolie Pa. Thankful for Chris Bautista and Jay Salvador for giving me a chance to be the commissioner of this league. Okay, it's a very good league. It's LGU based and I think it could help Philippine basketball a lot. Now, with regards to the teams, I think the teams are well balanced. The games will be very exciting. Sa pagkakaroon ng Ball Out Hoops, layunin ni founder Chris Bautista na maging avenue ang kanilang liga para sa mas malaki pang pangarap ng mga batang basketballista. Liga ko naman is amateur. Tinayo ko naman to para mabigyan ng chance naman yung mga wala sa ibang nasa professional. For example, mga bata to, di ba? Yung mga bata, ito na yung I think ito na yung chance nila, pakita yung skills nila, lahat ng galing nila para makita rin sila. Kami naman dito sa Ball Out, hindi naman kami pinipigilan yung mga players. Ang gusto nga namin, pag may nakakita sa kanila dito, okay lang, bigay namin sila. And then mag-discover kami ng panibagong mga bata ulit. Nasa edad 19 pataas ang mga manlalarong dapat abangan ngayon sa naturang liga mula sa iba't ibang universidad at local clubs na nakapaglaro na sa iba't ibang professional leagues. Kay Asuncion, PTV Sports. Yan muna ang mga maiinit na sports balitang hatid namin sa inyo mga kapwa naming sports fans. Ako po si Meg Sioson. Ako po ulit si Ira Dalaw. Muli tayong magsama-sama bukas sa patuloy na paglawak ng nag-iisang interactive sports program sa bansa. Ito po ang PTV Sports. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
pag minsan nga nararamdaman ako na nawa, napapayak ako. Pagka ganito ang buhay namin ng mga mangyan. Ako po si Marialyn Sinigmayon, nanay po ni Dundon Sinigmayon. Pakilala niyo lang po sa amin yung pamilya niyo. Yung anak ko po, 3 lang po sila. Yung panganay, si Louie Sinigmayon. Bago si Dundon, Rimart. Kain na! Yung anak buhay po ng mister ko, nagatanim ng mga kamuti, mga pag minsan po nagkakakuha ng nami. Sa bukid namin, sa kainin, bago yung nami, kinukuha po sa gubat, hukayin, ilalagay doon sa malaking timba, lagyan ng asin, bago 3 araw bago makain namin. Yan ang aming pagkain. Pag minsan may ulam, pag minsan wala, ganun. Lingguan ang magkakain ng ulam. Alangan naman, unahin pa namin ang bigas. Unahin pa namin ang ulam kaysa sa bigas. Malaga ang bigas. Basta may bigas, ayos na. Kumain. Ang hirap talaga. Ako ay pag minsan napapayak na. Ay, ako ang ating buhay, bakit ganito na? Ganito na talaga ang takbo ng ating kalagayan. Ako, lalo nang umirap kami. Lalo na po kaming naghihirap, hindi na kami makahanap ng pagkain sa labas. Bawal na. Maghahanap ng pagkabuhayan doon sa ibang lugar. Wala din po kaming pagkita ng trabaho ng maganda yung asawa ko. Bawi-bawi lang po kaming mga mangyan. Ay, ganun na nga po ang gawa namin. Pag minsan, pag wala na po kaming mga apunan, nangingi kami doon sa ibang bahay. Baka kayo meron ganun. Ay naman, bukas kami meron naman, maghanap ulit kami, bibigyan ulit kayo. Kasi po yung aming bahay doon, ganyan din kalaki ang bahay namin. Ay kami naglipat doon sa kapatid namin. Sabi ko, doon muna tayo sa ating kapatid para may katulong tayo, sabi ko. Yung iba po, mayroon pong kurente. Makipagkuhan lang kami doon sa ibang charger, doon sa ibang may kurente. Yan ang pangilaw namin. Ay, mahirap po kaming wala po kaming pambili. Pambili po ng battery? Yung pambili pong kontador. Ganun po, mga wire. Talagang hirap. Wala po kami, mahal naman yung mga pangkuhan. May yatang 15,000. Kontador. Pag minsan nga po, sabi ko sa kay Dundon, tama na magsulat, wala na tayong ilaw. Bukas tayo magbabayad naman, 10 ang isang battery. Ang flashlight, 10 din. Ay paano tayo, bukas ka na lang, sa araw na lang, ikaw magasulat Dundon, sabi ko po sa kanya.
Gustong-gusto namin sana ipano, yan lang ang kaya ng asawa ko, ng kanyang lakas. Hanggang lang sa ilaw ng mga sarger sa iba. Talagang hindi mabot namin ang mga ganun. Pakilala niyo naman po sa amin si Dondon. Ganong klaseng anak po si Dondon? Ayan si Dondon, ayan na tumutulong sa akin na maghugas ng plato, maghugas ng kaldero. Kung wala diyan ang kanyang tatay, siya nang magluluto, maghugas ng plato, magwawalis, maglalaba. Yan nga yung nakuha ko. Nasarian. Yan pala tuloy ng nabinat na. Tuloy. Yan. Kaya pag minsan siya nag-aqua din ng gamot, alaman ng gamot sa akin. Hindi ko alam, bigla na lang may dumating, uy na, inumin mo itong gamot na ito. Sabihin niya sa akin. Ano yun eh? Pag minsan nga ako nag-aiyak na eh. Napapaiyak na. Sa kanya malit pa. Dahil Oh, dahil nga diyan sa mga gamot na yan na binibigay. Sabi ko, saan mo na ang pinulot ito? Sabi ng mga iba, ito daw gamot. Sabi ng ibang matanda. Ay diyan, ininom ko. Pag minsan siya, maghanap ng mga ulam, sumasama doon sa ibang bata. Pagbalik, may dala ng ulam. Magluto na agad siya. Sabi ko, natutuwa ako. Sabi ko ganyan, ako, anak, ako ay natutuwa na sa gawa mo. Sila mayroong dala ng kung mga sari-sari. Ang dala nila kami ay natutuwa. Kaya yung sinundon ako, yan ang parang buhay ko na. Parang yan ang aking amatin na. Tumutulong sa akin. Walang reklamo. Basta kung anong kalagayan ng matanda, parang ganun na rin. Sana lagi. Pag minsan malit pa, mga 5 buwan, pinapakain ng kanin. Lugaw. Po. Hindi nagagatas, ma'am. Hindi nagbubuti. Hindi po ginagatasan yung mga anak namin sa buti, hindi. Bakit po? Ay wala nga panggastos. Mahal ang mga buna dito, mga beer brand. Mahigit 40, isang bako mahal. Ay kung magabuti sa bibiron, naku, hindi kaya talaga nga pagkain pa nga, mairapan na. Ay di maganda pa po, ipapadidi na lang. Opo. Oo, ipapadidi. Pagka 5 buwan na, pakainin ng lugaw. Yan. Yan ang trabaho ng ina. Gano'n po kahirap magpalaki po ng anak po? Ay naku po, ma'am, talaga. Pag minsan nagaiyak na. Sa hirap. Pero natutuwa din kami. May anak kami. Ganun. Natutuwa din na mayroong utusan. Ako po si Digmayon. 7 taon gulang. Ako po yung mangyan. Hindi ko mabakal mabakit. Hindi ko mabakal. Ay, wating ka mo sa tulong. Wala na. Kwento mo naman sa amin po, anong klase ng pamilya kayo? Mabait rin po siya. Anong ginagawa niyo sa bahay araw-araw? Maghugas po ng pinggan. Mga naglalaba. Magwalis po tapos magluluto na. Anong lagi niyong ulam? Minsan isda po. Minsan gulay. Minsan wala. Sumasama po ako sa iba kung naghanap po ng ulam. Doon po sa mga ilog. Nagagayad.
Nagapulot ng isda. Nangangapa po. Paano pag kayo nagugutom? Ganakain lang po namin yung kamuti. Saan galing yung mga kamote? Sa amin, tinanim po ng aking tatay. Bakit mahirap na magsaka doon? Merap, mainit, bugit po ang kanyang dinadala. Bakit yung ginagawa? Kasi meron po ang aming buhay. Gusto ko pong ang katulong sa kanila. Na nagugutom po sila. Lalo na po, masakit po sila. Ang paborito ninyong sports program hanggang Sabado na. Mas maraming eksklusibong balita at updates ang inyong masasaksihan. PTV Sports Weekend Edition. Tuloy ang aksyon dito lang sa PTV. Disaster Watch. Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Paano mo nalaman yun? Sa Tagalog po, nagbibigay po sila ng pagkain. Nagbibigay rin po sila ng bigas. Marami bang nagugutom dito? Marami rin po. Tapos nung nalaman mo yung community pantry, anong pumasok sa isip mo? Nagbibigay rin po. Kasanggap ko po nagbibigay. Kasi meron po nagsabi ng kamuti balingoy po saging. Kaya binigyan ko po sila. Saan galing yung mga kamote? Sa amin, tinanim po ng aking tatay. Kasi po, ako po tinuruan ng aking nanay. Na ako ay mabait daw sa aking kapwa. Masaya ka ba na nagbibigay ka sa kapwa mo? Opo, kasi ako na makatulong sa aking kapwa. Ilang oras lakad mo ng ganyan? Isa po. Isang oras lang. Doon kasi ikaw lang mag-isa. Opo.
Ako po si JC Lara, Community Pantry Volunteer mula sa Kilusang Nagmamalasakit sa Lalawigan. Yung Kilusang Nagmamalasakit sa Lalawigan po, o KNL, ay isang non-government organization na nasimulan bilang isang konsepto noong 2019. Official siyang naging aktibo noong 2020, nung simula nung pandemic. Dahil nga na pag-isipan ng aming mga founders sa pangunguna ni Kuya Noli Laycano na talagang kailangan ng mga kababayan namin dito ng isang samahan na aalalay, no? Magbibigay ng tulong kasabay ng mga regular na paayuda ng gobyerno. Kasi nakikita natin na may matindi talagang pangangailangan. Nagtuloy-tuloy mula 2020 hanggang ngayong 2021 kung saan napasimulan namin yung aming sariling community pantry dito sa Occidental. So ito po yung mga stock namin ng supplies na i-donate sa mga taga-Occidental Mindoro. So makikita nyo po, ayan po yung mga bigas. Nasa 500 pieces po yan na tag-1 kilo. Para yung kukuha po ng mga per head ay marami pong makakuha. So bukod po dyan, meron din po tayong mga kape. Meron pong diapers para sa mga may anak. Meron din pong mga sardinas at noodles para mga ready to eat, no? Yung madaling makakain ng mga kababayan po natin. So ito po mostly ay galing sa mga businesses na donors namin and supporters. At the same time, yung executive committee po ng aming NGO. Per barangay, ang target po namin sa ngayon ay nasa 200 katao po per barangay. And ang aim namin, lahat ng municipalities ay mapuntahan po namin. So far, out of 11, nasa 4 na po na bayan ang aming napupuntahan. And nasa 12 barangays na po yung aming napamahagian ng aming mga binibigay. Ito pong aming community pantry ay inspired dun sa maginhawa. So yung amin pong founder nga na si Kuya Noli ay medyo madalas din pumupunta sa Manila. So nakita niya na parami ng parami dun yung mga community pantries na bring up yung idea and right away sinimula namin siya. So with our stocks ng mga supplies na dinonate sa amin, ay pumunta na agad kami, nagtayo kami nung sarili naming stationary community pantry sa isang barangay dito rin sa Santa Cruz.
And after 2 days, nung nag-boom siya sa Facebook, nakita namin na maraming mga taga-ibang bayan na humihingi na gusto rin na mabahagian din sila. So nag-decide po yung aming pamunuan at kami rin mismo na maging on wheels para makaikot kami sa lahat ng mga bayan and matarget namin yung mga talagang nangangailangan kasi naiintindihan namin na yung iba hindi makakapunta dun sa stationary pantry namin kasi yung distansya din dito ng bawat bayan nasa 1 o 2 oras. So hindi problema din yung transportation. So pumupunta po kami talaga sa mga sityos ng mga katutubo, ganyan yung mga marginalized sector, binibisita po talaga namin. Doon po kami nagpapaabot ng mga food packs, mga damit, ganyan. Yung iba pa pong mga donasyon na aming natatanggap, doon po namin sa kanila binibigay. Kasi yung aming organization, mas nakatuto kami dun sa mga may hirap na kababayan namin dito na walang mga permanenteng hanap buhay. Yun, dun kami nagtutuon ng aming mga programa na magbigay sa kanila ng mga ayuda, ganyan. 4 out of 11 municipalities ay napuntahan na po namin. So siguro mga nasa 12 to 15 barangays. So per barangay kami siguro umaabot ng 300 to 800 katao yung namin. So siguro libo-libo na rin, umabot na rin ng libo yung aming mga naging beneficiaries dito sa aming pantry. And we're thankful kasi talagang tuloy-tuloy pa rin yung pagbuhos ng donations. So masisiguro namin na mas marami pa kami mapapaabutan. Tayo, kape. Sir, ano po yung laman ng community pantry? Ayun, primarily yung bigas, syempre, at isa yun sa mga pangunahin. Meron ding mga ready-to-eat na canned goods, yan, mga sardinas, mga corned beef, may mga noodles din. Meron din kaming mga diapers. Syempre, maraming mga may mga anak, kailangan din nila yan. Nire-repack namin para talagang pang isang tao, pang isang araw. Para mas marami yung mapaabutan. Nagbibigay rin kami ng mga alcohol, yan, minsan may mga damit, pag may mga nagpapadala po sa amin. Yun, syempre yung mga gulay, mga iba't ibang klase ng gulay, and yung isda. Ilalagay na lang namin sa lamesa, tapos pag nagsimula na yung pantry namin, yun, mamimili na lang sila kung ano yung pangangailangan nila. Mostly talagang mga taga rito rin. So meron dyan yung mga taga palengke, nagbibigay sila regularly ng mga paninda nila, mga gulay, prutas. Yan, yung mga groceries, mga businesses, nagpapaabot sila ng mga goods na nilalagay namin doon sa community pantry namin. Sa amin din mismo, sa mga founders namin, ganyan, meron din mga yung pang talagang supply na sustainable kasi syempre hindi naman lagi no, na may magdo-donate. So para ma-continue, kami rin mismo sinisigurado namin na merong steady na supplies ng mga donations. Kasi meron nga tinatawag na parang donor fatigue or parang nauubos na yung mga nagbibigay. So syempre, worry din namin na baka mangyari na hindi magtagal ay maubusan na rin ng mga donors na magbibigay. So nag-isip pa kami ng dagdag na kumbaga parang backup na para itong community pantry ng Occidental Mindoro ay magtutuloy-tuloy talaga siya for as long as we can. Doon na po pumasok yung aming community farm and fish pond kung saan meron po kaming mga natap na mga kind-hearted supporters din namin na merong mga properties na kanilang ipinahiram po sa amin. So meron kaming 3 hektaryang lupa ngayon na inaayos na and nilalamanan na para doon na po manggagaling yung mga gulay no, na ilalagay sa community pantry.
same time, meron tayong 2 hectares na i-convert na into fish pond. Doon naman po magpapalaki ng mga isda, gaya ng bangus. Kasi yun po yung talagang gusto rin namin na regularly meron po kaming ganun. Kasi nga, kailangan ng mga tao yan mauulam. So malaking bagay po sa kanila yun. So yun yung aming napag-isipan at napag-desisyonan na gawin talaga para tuloy-tuloy po yung pagtulong. Bigyan nyo nga lang sir pala ng profile ng organization. Yung organization namin, dahil nga multi-sectoral, meron din kami mga volunteers na mga magsasaka, anak na magsasaka. So within the community lang talaga yung aming mga volunteers and mga staff. So syempre, kahit papano naman, nakakapagbigay tayo ng kaunting parang bayad sa kanilang pagtulong sa atin. At para nakakatulong na rin tayo na makatawid sila sa kanilang mga hanap buhay. Nakakataba po ng puso lalo't pag nakakatulong po sa iba. Lalo't pag mamimigay ka po or iabot mo po yung bigas tapos magpapasalamat po sila. Pati po mawawala po yung pagod mo sa maghapon dahil natulungan mong ibang tao sa ano. Sobrang nakakatuwa po, lalo po pag yung parang pag binigyan po namin sila, sobrang nakangiti. Parang yung kahit maliit po na bagay na-appreciate nila. So, parang maluwag po kasi parang hindi man po kami sa amin mismo nanggagaling, tulong ng mga donors. At least parang isa po kami dun sa mga naghahatid ng tulong para sa pangangailangan nila. Di mo mararamdaman yung pagod, yung gutom na anong oras na ba? Alas 3 na pala. Ang maaano lang namin kapag nakita namin na mahigit 300 yung natulungan namin, yun na yung parang nakaka-overwhelm. Hindi na namin naisip yung parang hassle ba, pagod. Wala nang ganun kasi parang naging part na ng system namin. Yun, fulfilling, syempre na parang may relief na parang ilang pamilya na naman yung makakaraos sa isang araw. At the same time, nandun yung parang eagerness mo na sana marami pang dumating, sana mas marami pang maipamahagi para mas maraming na pamilya yung makakaraos. Kasi alam naman natin na ngayong pandemic talagang salat no, sa hanap buhay. Kung ano man yung nagiging epekto ng aming mga ginagawa, yun, kumbaga sa amin parang motivation, inspiration na lang. So mas natutuwa kami para dun sa mga natutulungan. Kasi dito sa amin talagang malayo sa Kamaynilaan, so dagat ang pagitan. So seldom yung makagain kami ng ganitong attention, na dumami yung mga nagbibigay. So kami rin mismo dito, parang pinopromote namin na sa aming community, kahit na malayo kami sa Kabihasnan, kami na yung magtulungan, kami na yung umakay sa isa't isa na para lahat kami dito ay makaraos at ma-survive yung pandemic na nangyayari. Vaccine Nation, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand, base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health.
Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Napakahirap kung makikita nyo naman sa mga kabahayan dito, more on pawid, ganyan. So, simpleng-simple at yung mga kinabubuhay nila talagang pag-aani, pagtatanim, ganyan. So, ang pinakakalaban talaga nila, syempre yung panahon, kapag bumabagyo, yung mga bahay nila nasisira, ganyan, wala silang pananim. So, masasabi natin kaawa-awa at talagang kailangan ng tulong. Katutubo na isa sa mga priority din natin na tinutulungan, napaka-welcoming nung kanilang community dito. Lalo na dito, nung kami pumunta dito, yun nga, tuwang-tuwa kami dun sa pakikipag-interact namin sa kanila. Although bago yung konsepto sa kanila ng community pantry, talagang madali silang nakapag-cooperate sa amin, no? Na hindi nagkakagulo, maayos pa rin yung pagpila nila, yung pagkuha, ganyan. Ilang beses namin pagkikita. Napakabait at talagang makikita mo sa kanila na likas yung pagiging matulungin ng family nila. Which is yun nga, talagang natutuwa kami. Kasi gaya ng naikukwento nila, noon pa man, ay talaga palang nakagawian na nila yung tumulong sa mga kapitbahay nila. Lalo na si Dondon. Kasi sa mga napansin din namin, sila yung tao na parang pag nagbigay ka, parang nararamdaman nila na parang kailangan in return, meron din silang ibinibigay. Pero ang parang iniisip nila, syempre, yung ating ginagawa ay hindi lang naman dito, kundi sa iba pang lugar. So, iniisip nila na gusto nila magkaroon din yung iba. Si Dondon, tahimik na bata lang siya. Talagang makikita niyo sa pictures, napaka-genuine, napaka-innocent. At kung makikita mo naman sa datingan niya, talagang napaka-bait, ganyan. Talagang madaling lapitan. Kaya nga, sabi nga rin ng parents niya, talagang dito, marami ring natutuwa sa kanya. Kasi marami din talaga siyang mga tinutulungan, binibigyan ng pagkain, ganyan. So, ang maganda sa kanila, sa kahit mumunting pamamaraan nila na yung mga kamote na kanilang ani, ay binibigay talaga nila ng bukal sa loob without anything in return. Nakakatuwa na makikita mo talaga na kahit na hindi ganun karangya yung kanilang pamumuhay, di ba? Wala sa kakayahan yung ay nagbibigay pa rin talaga sila ng bukal sa loob. Yan, dito kuya. Uwa na kuya. Ando na yung konsepto ng pagbabayanihan, pagtutulungan sa kanila na merong mutual aid. Kumbaga, pag ikaw ay nangangailangan, may kapitbahay ka magbibigay. Pag naman sila yung nangangailangan, ikaw naman yung magbibigay. So kumbaga,
yung buong komunidad talaga nakikinabang at nagtutulong-tulong para lahat sila umahon. Unexpected din, siyempre parang natuwa lang talaga kami yung pagpunta namin ganyan. Siyempre ang inisip namin makaka-inspire ng mga tao. So hindi namin ina-expect na overnight pala mag-gather ng attention. So yun, mas lalong nakakatuwa kasi kasabay ng attention na nakuha, dumagsa rin yung mga tumutulong para dito sa community ng mga katutubo. Kasi napakarami talagang nangangailangan. So hindi lang sila doon yung abutan natin ng tulong kapag may mga nagbibigay. So pati yung mga kapitbahay nila. So yun, maganda yung naging sa amin, effect. Minsan may oras din ng paglalaro. Actually, nung pagpunta namin dito, second visit namin, na yun na nga, nandun na yung scholarship ni Dondon na ibibigay namin. Yung iba nga, natutuwa kami, parang sabi nila na every month daw, pag sahod nila, magbibigay sila. Kumbaga ginagawa ng parte ng kanilang expenses yung pagtulong sa kapwa. So parang sinisimbolize niya rin na marami naman talagang willing to help. Kumbaga parang hindi lang din nila alam kung paano. So sa pamamagitan ng mga ganito na community pantry, yung mga may kakayahan, yung mga willing na magpaabot ng tulong, nagkakaroon sila ng tulay, no, para maipabot nila yung tulong nila sa mga nangangailangan. Ako po si Adoro Sinigmayon, na tatay ni Dondon Sinigmayon. Ang tunay na pagpapala. Ay. Dumating yung community pantry. Paano po nakatulong po sa inyo? Maganda po, nakakatulong na pang-araw-araw na tulong sa amin na malaking pong bagay sa amin. Lubos ako nagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa amin. nararamdaman ninyo na parang sa murang edad ni Dondon po, nakapag-provide na po siya ng mga pagkain po? Eh, masaya rin ako dahil parang kagis na ko. Palibasa medyo maliit pa nga siya. Sana niya siya parang mabait po kami sa mga aming kapitbahay, lalo ang mga kapatid. Pagka, kuya, ganyan, parang nasanay na baga. Sa matanda na bibigyan ng, pag kami nagsabi kaya binibigyan. Tapos yung anak ko, parang sumusok, gano'n na rin yung ano na rin na ano niya, yung ugali niya. Parang sumusunod. Nasa ugali ng mga matanda. Paano niyo po ba siya pinalaki na naging ganun po siya? Ugali niya, maayos po. Paano niyo po ba siya tinuruan? Hindi, una-una po ang nanay niya dahil yung nanay niya sa bahay. Dahil mahigit na pong 1 taon na may sakit yung asawa ko, hindi siya nag-alaw sa di pagka magluluto, tatawag yung anak niya. Kaya yung kanyang nanay, yung para naging simbolo ng kanyang kasipagan, kanyang kabaitan. Hindi ko lang. Kaya kahalaga sa inyo na parang lumaki siya responsable, mabait?
bata. Talagang malago po sa amin dahil yun ang gusto ko sa mga anak ko, maging mabait, kapwa, matulungin. Ayun tayo, ano po yung hanap buhay po niyo? Ang aking hanap buhay, dahil ako may edad na po ngayon, nasa mag-60 na taon na po. Nung nakikipag-arawan lang po ako. Pero may lupa po kami ng sarili namin. Wala yung pagkatagulan, palay, ganitong tagaraw, maisa na, ay kamuti ang tanim namin ngayon. Wala kaming punan nga, yun ang aming pa. Kinabubuhay, may trabaho ko, may makapag-arawan ako. Kung wala naman, wala. Katulad po may edad na po, hindi na ako kasi nung kinukuha nila. Kaya pinasala namin maging ganito. Doon sa mga dito lang sa Victory Land, dito sa Baclaran. Yung mga dating kaibigan. Ito, yung bilang naman po, magsasaka, gaano po kahirap po yun? Sa akin katulad ng magsasaka talaga, wala akong naisip na mahirap ang magbukid. Wala. Basta yun ang nakasanayan ko, ang kaya ko. Parang yung sanay na sa hirap. Wala na yung mahirap ikaw magtrabaho ng ganito, wala. Sa ano po, paano po dito tayo? Magkano po yung kinikita yung Yung isang 40 lang ho, sa isang palay sa tagulan. Nagkakasya po ba yun tayo? Yung 40 po? Hindi po. Dahil doon na pupunta, mangutang din kami ng binhi, mangutang din ng pang-abuno, parang ganoon din lang. Kaya kung naghinapalay, wala kami natira. Sa aming katutubo, hindi na namin nararamdaman yung kami walang panggastos. Dahil pag may asin po kami, ayos ng ulam o bagoong, may talbos ang kamuti, wala akong reklamo aking mga anak. Dahil yun ang aming kinasanayan. Sanay na dahil yung una, nagnanabi lang ang mga tao dito, hindi ang bubukid. Ganun ang buhay namin dito. Kaya pag kumisa nga, kahit isang araw, hindi kumain, baliwala ko sa mga bata, mga matanda. Pag-alagala lang yan. Sinilang kami, mahirap kami. Parang sanay na kami sa hirap. Pero gusto rin sana namin umangat. Makakatulad din sa iba na may mga kalabaw, may mga traktor, may pambukid din. Yung gusto rin namin para makasabay-sabay din ang konti. Gusto ko rin mabago yung aming pamumuhay. Ayaw ko rin sana matulad sa akin yung mga anak ko na minsan ginagabi na sa trabaho. Gusto na rin yung nahirapan na rin sana. Ay walang magagawa kami kung saan kami kukuha ng panggastos. Kaya kung hanggang kaya namin, pag-aralin namin. Mahirap po ang hindi nag-aral. Sa mga tindahan, mga kwinta, hindi ko alam po yung tira na yung ganyan. Kulang-kulang. Pero malalaman mo rin, palibasa mahina ka magbilang, panakaalis ka na, yung kukanin mo, parang kulang pala ito. Pero hindi ko na rin binabalikan yun, parang nakakahiya na. Yung ganun ang ko, hindi po marunong. Ganun, parang masakit sa kalooban na linuko ka lang ng tao na palibasa nga wala kang alam. Ganun, masakit po talaga. Nagagalit po kayo? Hindi po. Sadyang may tao kang ganyan. Kahit na tanggap po namin na hindi kami marunong. Dahil hindi ko alam yun eh. Kaya napakahirap po. Ayaw po nang maranasan na. Kaya habang kaya ko pa, gagawin po namin talaga.
para lang mapag-aral namin ng aming. Bakit gusto mo mag-aral? Para makaabot po ako sa aking pangarap. Maging teacher po ako. Para makatulong po ako sa aking kapwa. Anong nalang masasabi mo kila sir muna? Mabait po sila. Matulungin po. Nagpapasalamat po ako. Thank you po sa tumutulong sa amin. Maraming salamat po. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Para sa mga katutubo, kapit lang po tayo mga kapatid. Tayo po ay magtulungan, magkaisa. Tayo naman po ay makakaraos. Kami naman po sa aming mga kaunting kakayanan, sisikapin po namin na magpatuloy po sa pagbibigay ng tulong lalo na po sa inyo ng mga nangangailangan. Taabot ng makakaya namin hanggat meron, talagang hanggat may sumusuporta at naniniwala dun sa aming adhikain, ay pipilitin namin na magpatuloy ng magpatuloy. Sa aming organisasyon, pangarap namin siyempre na mas lumawak pa yung aming kakayahan na makatulong, mas dumami pa yung mga volunteers na nagbibigay sa amin ng assistance sa bawat community na aming pinupuntahan. At yun, magpatuloy lang yung pagpasok ng mga donation sa lahat po ng mga nagpaabot ng tulong, sa lahat ng naniniwala, sumusuporta, at sa mga nagbibigay ng mga mensahe sa amin na magaganda. Maraming salamat po at makakaasa po kayo na basta't nandyan po yung inyong suporta ay magpapatuloy po kami sa aming ginagawa. Ay, ang gusto ko po sana sa anak ko, mag-aral siya ng mabuti. At para naman hindi katulad namin, siya ay na mahirap. Yan sana ang pangarap naming asawa, na mag-aral ng mabuti. At saka tinanong din niya po sa amin na ako ay mag-aral ng mabuti na para naman ako hindi kagaya ninyo na ang pagkain puro namin na laang. At balingoy, kamuti, saging. Yan. Ay kung siguro pag ako nakapag-aral, hindi mga kanin ang pagkain, mga ulam. Ay kung muna kayo mga bakit. Gusto namin na aming anak ay makapagtapos ng aral. Kung sana mayroong tumutulong. Hanggat kaya pa ng asawa kong tulungan.
PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Luzon, Visayas, Mindanao, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga lotto players at pati na rin sa mga kasama natin sa PCSO Draw Court. At sa aking co-host, hello Cherie. Hi Romy and hello everybody. Good evening. Welcome po sa 9 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Sa pagpasok ng panibagong linggo, bagong pag-asa po ang hatid ng PCSO sa masusugid na lotto players sa iba't ibang bahagi ng bansa. At ngayong Lunes ng gabi, August 22, 2022, nag-uumapaw na saya, sorpresa at papremyo ang aming ihahatid mula sa mga larong may puso. Kaya i-ready na po ang mga nabiling lotto tickets at sabay-sabay nating aalamin ang mga lucky combinations. Tama ka dyan, Romy. Live nating babulahin ang mga winning numbers. Kaya manatiling nakatutok sa PTV Network at sa official social media accounts ng PCSO sa Facebook at sa YouTube. Lotto players, alam namin excited na kayong humakot ng panalo. At excited na rin magpapremyo ang mga kasama natin sa PCSO Draw Court. Narito po ang mga kinatawan mula sa PCSO and the Commission on Audit. Good evening po sa inyo. At ang ating PCSO Draw Coordinator. Good evening, sir. Lotto Philippines, get ready to play and win millions. Let's play your favorite Lotto games. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating drawing representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, unahin nating ipamigay ang Grand Million Jackpot. Wala po tayong jackpot winner last Saturday at ang ating Grand Lotto Jackpot prize. 19,620,159 pesos and 40 centavos. Net of the Asians Prize Commission. Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Grand Lotto 655. Grand Lotto fans, eto na po ang pagkakataon ninyong manalo
Sa mga sandaling ito, nag-umpisa na ang draw machine pumili ng mga bola. 6 na bola po ang pipiliin. 1 to 55 drawballs po ang nasa loob ng draw machine. The first number 1. Sa ating mga jackpot bearing games, gaya ng Grand Lotto, paghahatian equally ang jackpot kung dalawa o higit pa ang jackpot winners. The second number is the number 40. Sa game na ito, panalo ka ng 60 pesos kapag nagmatch ang tatlong numero sa ating winning combination. The third number, 33. Sakaling makuha ang 4 na numero out of the 6 winning numbers, 1,500 pesos ang inyong papremyo. The fourth number, 24. At kung 5 out of the 6 winning numbers ang nasa ticket mo, instant winner ka ng 100,000 pesos. And the fifth number, it's the number 30. Isang numero na lang po ang hinihintay nating piliin at makukumpleto na ang Grand Million Combination. And the sixth number, it's the number 45. Recapping tonight's Grand Lotto winning numbers in any order. 1, 40, 33, 24, 30, and 45 for the jackpot prize of 90,620,159 pesos and 40 centavos. Net of the agent's prize commission. Pilipinas, isunod na natin ang Mega Milyong papremyo. Let's play Mega Lotto 645. Mega Philippines, wala po tayong jackpot winner last Friday. So tonight's Mega Lotto jackpot prize, 72,205,456 pesos and 80 centavos. Net of the agent's prize commission. Once again, Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Mega Lotto 645. Maraming salamat po sa ating Draw Coordinator. If you're just joining us tonight, good evening po sa inyo. Nasa Mega Lotto Draw na po tayo. 45 drawballs numbered 1 to 45 naman po ang laman ng ating draw machine. Machine lang ang pipili ng 6 na bola. The first number, it's the number 20. Ingatan po ang mga lotto tickets. Bawal pong mabasa o mainitan. Tandaan, kailangan po mabasa ng validating machine ang detalye ng winning tickets sa pag-claim ng premyo. The second number, it's the number 33. Sa Mega Lotto Draw, panalo ka ng 30 pesos sakaling mag-match ang tatlong numero mo sa ating mga winning numbers. The third number, it's the number 330. 1,000 pesos naman ang papremyo kung makuha ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. Para po manalo, your numbers can come in any order. The fourth number, it's the number 10. At kung 5 winning numbers po ang maswertehan ninyo, 32,000 pesos po kaagad ang inyong panalo. And the fifth number, it's the number 8. Isang numero na lang po ang hinihintay natin at makukumpleto na ang Mega Million Combination na may jackpot prize na umabot sa mahigit 72 million pesos. And the sixth number, it's the number 34. Muli po ang ating Mega Lotto 645 winning numbers in any order. 20, 33, 30, 10, 8, and 34 for the jackpot prize of 72,205,456 pesos and 80 centavos. Net of the agent's prize commission. Unlimited ang sayang hatid ng mga digit games. Mamaya po yan sa aming pagbabalik. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo.
Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is from June 1 to December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Unang digit game ngayong gabi, pwedeng manalo ng hindi bababa sa 10,000 pesos per 10 peso play. At pwedeng umabot sa 100,000 per 10 peso play. Yan ay pag nakuha ninyo in exact order ang 4D Lotto winning combination. May system plays din dito tulad ng Roll 1, Roll 4 at Firm o Rumble. Good luck, 4D Lotto players! Ayan, at narito na po ang ating 4D Lotto winning combination. The first number is, we have 0. The second number, number 4. For the third number, we have the number 1. And the fourth and final number is the number 8. Ladies and gentlemen, tonight's 4D Lotto winning combination is 0, 4, 1, and 8 in exact order. Papremyo para sa 3 numbers nyo, isunod na natin. Tara na, and let's play the 3D Lotto game. Dito sa 3D Lotto, 3 numbers nyo, pwedeng manalo ng 4,500 pesos per 10 peso play. Kapag nag-match sa mapipili 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwede mo panalunan kung nagrambulito system play. Price area ang pagpapapremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is the number 6. The second number, number 8. And finally, the third number is the number 5. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 6, 8, and 5 in exact order. Sa susunod na papremyo, 2 numbers naman ang bibida. So come on and let's play that 2D Lotto game. $2D Lotto players, 4,000 pesos per 10 peso play ang panalo kapag nag-match ang 2 numbers mo sa ating winning combination in exact order. Kung nanalo via Narambulito system play, 2,000 pesos ang maiuwi ninyo. Reminder lamang po sa mga Lotto winners, may 1 year kayo to claim your prizes. Ayan, at narito na ang resulta ng ating 2D Lotto draw. For the first number, we have the number 9. And the second number,
is the number 30. Recapping the 2D Lotto winning numbers for our 9 p.m. draw, we have 9 and 30 in exact order. Congratulations to all our winners! Silipin naman natin ang balitang pangkawang gawa sa loob at labas ng PCSO after this break. Bagong negosyo ba hanap mo? Dito ka na sa legit at garantisadong patok sa mga Pilipino. Join the PCSO Lotto Agent Webinar Recruitment Summit via MS Teams on September 5 and November 7, 2022. Register now, kumita para sa pamilya at sa kawang gawa. For registration and other inquiries, visit our official website, PCSO Facebook page, and PCSO Games Hub Facebook page. Tuloy-tuloy ang balitaan dito sa PCSO News Blitz. Ayon sa datos mula sa PCSO Charity Assistance Department, mula August 15 hanggang August 19, 2022, mahigit 38.2 million pesos ang naipaabot na tulong ng PCSO para sa 5,021 Filipino patients nationwide na dumulog sa aming tanggapan para sa kanilang hospitalization, laboratories at iba pang medical procedures. Sa National Capital Region, mahigit 8.6 million pesos ang inilaan para sa 588 patients. Nakatanggap naman ng mahigit na 8.6 million pesos ang 1,184 na kababayan natin sa Northern and Central Luzon. Over 7.8 million pesos naman ang naipamigay sa 1,362 nating mga kababayan sa Southern Tagalog and Bicol Region. A total of 7.7 million pesos ang tinanggap na tulong ng 1,025 patients mula sa Visayas. At mahigit 5.3 million pesos ang naipamahaging tulong sa 862 na kababayan natin sa Mindanao. Patuloy lang tumangkilik sa mga produkto ng PCSO gaya ng Lotto, Small Town Lottery at Scratch It Tickets at maging bahagi ng PCSO sa pagtulong nito sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng mga programang pangkalusugan at pangkawang gawa. Para po sa PCSO News Blitz, ako po si Eric Imson. Para sa ating usapang Small Town Lottery, narito na po ang inaabangang resulta ng ginanap na 7 p.m. STL Departmentalized Draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Sa STL Pares, 14 and 34 in exact order. STL Suertu, 0 and 1 in exact order. At sa STL Suertri, 4, 9, and 3 in exact order. Congratulations po sa mga STL winners! Narito naman po ang iba pang impormasyon na kailangan ninyong malaman. Panoorin po natin. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala rin pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5.
Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Digit game players, huwag pong kalimutan ng mga tickets for 6D Lotto Draw bukas. August 23, 2022, ang malilikom po na charity funds sa nasabing draw ay ilalaan ng PCSO para sa mga programa ng Quezon Institute. Alinsunod po ito sa Republic Act 4703. Muli pa rin kaming magpapaalala sa lahat na ang Lucky Pick 3 at ang Swertres Hearing Facebook page ay hindi po konektado sa PCSO at illegal po ang mga yan. Tandaan, bumili lamang ng mga tickets sa mga authorized lotto outlets at authorized STL representatives para sure na legit ang game na sinasalihan ninyo. At eto pa po ang isa. Ang Global Tech at mga peryahan games, hindi rin po konektado ang mga yan sa PCSO. Ipagbigay alam po sa amin o sa kapulisan kung sakaling may nagpapalaro ng peryahan games sa inyong lugar. Tumawag po sa hotline number 0998-135-4952. Good news naman po para sa sambayanang Pilipino. Ang PCSO ay patuloy pa rin sa paghatid ng free medical and dental outpatient services. Pumunta lamang po sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Monday to Friday, para makatanggap ng libreng serbisyo. First come, first served po ang pinatutupad, kaya agahan po ang pagpunta sa klinik para maiwasan po ang mahabang pila. Huwag pong kalimutan ang inyong mga vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang pwedeng makatanggap ng serbisyo. Mahigpit rin pong ipinatutupad ang health and safety protocol sa klinik para po masiguro na ligtas po ang lahat. At para naman po sa mga gustong humingi ng gamot mula sa PCSO, may paalala kami para sa inyo. Panoorin po natin. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ibuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Hi guys! Sa mga first-time players at aspiring lotto millionaires, para sa inyo ang infomercial na ito. Araw-araw ang tsansang manalo dahil araw-araw din ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto at 3D Lotto 3 times a day nakakasalo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws.
Tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes kadala ng samot-saring digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Nag-uumapaw ang multi-million excitement every Tuesday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Ready ang Super Jackpot every Thursday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Super Lotto 649. Sigurado mag-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog ang Sabado Night Gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and the Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Huwag palampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Laging siguraduhin may Lotto ticket kayo at araw-araw, let's play Lotto! The results of our 2 p.m. draws for the 3D Lotto, the winning numbers are 7, 0, and 8 in exact order. For the 2D Lotto, we have 31 and 5 in exact order. And the results of the 5 p.m. draws for the 3D Lotto, we have 3, 0, and 8 in exact order. For the 2D Lotto, the lucky numbers are 17 and 18 in exact order. Mag-recap na po tayo ng mga resulta ng katatapos lamang ng mga Lotto draws. Simulan po natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 9 and 30 in exact order. For the 3D Lotto, we have 6, 8, and 5 in exact order. And for the 4D Lotto, the winning combination 0, 4, 1, and 8 in exact order. Para naman sa ating Mega Lotto 645, we have the winning numbers 20, 33, 30, 10, 8, and 34 in any order for the jackpot prize of 72,205,456 pesos and 80 centavos, net of the agent's prize commission. At sa ating Grand Lotto 655, 1, 40, 33, 24, 30, and 45 in any order for the jackpot prize of 90,620,159 pesos and 40 centavos, net of the agent's prize commission. May jackpot winner kaya tayo tonight? Ayon po sa PCSO Data Center sa Mega Lotto 645. Congratulations! We have one winner. At sa Grand Lotto 655, we have no winner. Congratulations po sa mga nanalo. Reminder po, baka po may naitatago pa kayong mga Lotto tickets. Tandaan, ipa-validate na po ang mga yan dahil 1 year lang ang validity ng Lotto tickets para makapag-claim ng premyo. At narito naman po ang paraan kung paano mag-claim ng inyong premyo. Panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you.
And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Muli pong magpapaula ng mga papremyo bukas ang PCSO Lottery Draw, kaya magkita-kita ulit tayo sa ating 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. draws. And for our games, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, the Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 15.5 million pesos sa ating Super Lotto 649, 33 million pesos at sa Ultra Lotto 658, 49.5 million pesos. And that's all for tonight para po sa PCSO. Ako po si Sharifa Mintuan. Ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabing sa PCSO, buong Pilipinas, panalo! Good night, everyone! PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. In-person classes resume nationwide after 2 years of remote learning amid the COVID-19 pandemic. President Ferdinand Marcos Jr. welcomes the return of learners to face-to-face classes, stressing that learning is more effective inside classrooms. Oil firms will implement big-time price hikes for their petroleum products effective tomorrow. The Department of Budget and Management submits to Congress the proposed 5.268 trillion peso national budget for 2023. Good evening. Welcome to PTV News Tonight. Vice President Sara Duterte believes the face-to-face setup is still the best way to educate students, and despite all the naysayers, she remains adamant its implementation can no longer be delayed. Despite the school opening being a rousing success for the most part, the Education Department also saw certain areas they can improve on. Daniel Madalastas supplies all the details in this report. Vice President Sara Duterte personally greeted and checked on the students at Dinalupihan Elementary School in Bataan for the opening of this year's in-person classes. She even assisted some students and became like their own teacher for a moment. In her speech, Vice President Duterte didn't miss the opportunity to give advice to the students. Paalala namin sa ating mga learners, sa ating mga anak, na hindi ang inyong mga magulang, hindi ang paaralan, hindi ang inyong mga guro ang magpapabago ng buhay ninyo. Kayo at ang inyong determinasyon
ang magpapabago ng buhay ninyo. VP Sara calls the reopening of in-person learning a big success for the Filipino youth in the midst of those who have appealed and are still calling for the postponement of the opening of school year to a later date. She insisted that the education of Filipino youths cannot be delayed again as they get a meaningful and quality education in in-person learning. Isang hakbang na buong tapang na ginawa ng Department of Education sa kabila ng mga hamon at takot na dala ng COVID-19 pandemic. Hindi po natin binabalewala ang mga pangamba na dulot ng pandemya. There are no excuses. Hindi na po natin kaya na muling maantala pa ang pag-aaral ng mga kabataang Pilipino. VP Sara also advised the young people on the importance of being respectful and focusing on their own lives than those of others. Pagtuunan nyo ng pansin ang sariling buhay ninyo, ang pag-aaral ninyo, ang inyong kaligayahan, at huwag ninyong pagtuunan ng pansin ang buhay ng inyong mga classmates at ng inyong mga schoolmates. According to DepEd spokesperson Attorney Michael Powa, the opening of classes went smoothly. But they admit that there is a lack of classrooms, teachers, and other problems that are currently being addressed. The DepEd also confirmed that enrollees for this school year reached 28 million on the first day of class. We all know pre-pandemic pa lang talagang may shortage tayo in classrooms. No? So right now, ang ginagawa natin temporarily would be yung shifting schedule pa rin na alam naman nating lahat. Aside from Dinalupihan Elementary School, Vice President Duterte also visited St. John Academy and Pagalangang National High School. Daniel Manalastas for The Nation. President Ferdinand Marcos Jr. welcomed students from all over the country to the return of face-to-face classes. The chief executive expressed his belief that in-person learning is still more effective because students and teachers can interact with each other. Because of the continuing threat posed by COVID-19, students and teachers still have to abide by the minimum health protocols and keep themselves healthy enough to continue to learn new things. The president expressed confidence in the leadership of Vice President Sara Duterte as Secretary of the Education Department, and that the more than 28 million students enrolled this year will get quality education. Public schools or national high schools with huge student populations like the Batasan Hills National High School in Quezon City have their work cut out for them even after a generally successful first day of school reopening. So far, there's section splitting and or class session rescheduling to accommodate their mass section sizes work like a charm today with a few quirks to include insufficient thermal scanners and hand sanitizers. The full report from our Jillian Geronimo. The first day of in-person classes at Batasan Hills National High School in Quezon City was generally peaceful, according to school principal Eladio Escolano. He said this can be attributed to the successful conduct of orientation and simulation the week prior. Malaking tulong yun, kaya generally peaceful. While the school did not experience any problems when it came to compliance with minimum public health standards, logistical issues such as lack of thermal scanners were noted. Putting it in context, the Batasan Hills National High School has the largest number of enrollees in Quezon City at 19,700, which Escolano said may hit 20,000 tomorrow. Gusto ko naman at least per level para mabilis yung daloy ng bata, hindi nagsisiksika sa enter point ng building. To accommodate this large number, the school eyes the installation of more thermal scanners, alcohol dispensers, and face masks for teachers once they get additional funding. Mga alcohol dispensers na dapat bukod doon sa ating may personal tayo dapat available doon. Saka yung hand washing facilities dapat marami, laging may sabon yan. No? Then at the same time, yung ating face mask talaga. The school implements an asynchronous class schedule with one section divided into two. The first half will attend classes physically on Monday, Wednesday, and Friday, while the other half will go on Tuesday and Thursday. This will be done vice versa each week. There will also be a morning shift of classes from 6 a.m. to 12:30 p.m. and afternoon classes at 1 p.m. to 7:30
4:30 p.m. This setup was created to prevent students from crowding a classroom amid the pandemic. Meanwhile, the school asked the local government and the Metropolitan Manila Development Authority for assistance in controlling the presence of vendors outside school premises as they are prohibited for health and safety reasons. Jillian Jeronimo for The Nation. The kids showed up en masse as expected and then some. Just a clear indication of the pent-up enthusiasm and energy of the youth bubbling over after more than 2.5 years of being kept at home due to the pandemic. PTV's Ryan Lesigas took his team to a school in the capital to find out exactly what it looked like on day one of Balik Eskwela, and he filed this report. This is what the scene used to be in schools during break time before the pandemic hit the country. The school canteens were full of students. Students used to gather also outside the school to buy food. But the situation is different this first day of face-to-face classes after more than 2 years. Here at Manuel G. Arroyo High School in Ermita, Manila, the school canteens were not allowed to open. According to the principal of Manuel G. Arroyo High School, Maria Eva Casion, children are not allowed to leave the classroom during break time or recess to avoid the crowding of students. Siyempre, iniiwasan po natin yung madalas o naggagala yung mga bata kasi siyempre in case na meron talagang magkaroon ng problema, no, let's say magiging malagnating yung bata at tumuloy nga at least classroom lang muna kung sakasakaling talagang meron. And then after that, kung talagang medyo lumaki, so building lamang ang affected, hindi yung entire school, parang ganun. It was after 5 a.m. this morning when the students started to arrive here, some of them with their parents. Before entering the classrooms, the students first went through the temperature check and wash area. No face mask, no entry too. In the classrooms, social distancing is strictly enforced. Some parents are satisfied with the layout of health protocols. Sa susunod na mga araw, pag halimbawa hindi ko na siya hinahatid, sabi ko pag may kausap siyang iba na hindi niya kakilala, o siya makikipag-usap. Yun lang ang mga binibiling ko. Meron po face mask, alcohol, sanitizer, meron po lahat. Saka tissue. Excited din ako. Parang sa kanila din, excited din sila pumasok ng face-to-face. Sabi ko sa kanila, mag-aral kayong maigi at huwag kayong pasaway sa teacher nyo. According to the local government of Manila, parents should not worry because health protocols are strict in city schools. The LGU also prepared for the opening of face-to-face classes. Manila Mayor Hani Lacuna Pangan said that in 107 schools in Manila, each one has an isolation room in case needed. May isolation rooms po tayo dito. May naka-allocate po dito sa Arroyo na isang isolation room. Meron naman po tayo mga medical frontliners na nandito po. And magpapalagay din po tayo dito ng vaccination team just in case po na meron pang gusto magpabakuna. Ryan Lesigas for The Nation. Many provinces and regions in the Philippines started partial and full implementation of face-to-face classes. Jillian Jeronimo returns to give us the latest developments in school openings across the country in tonight's provincial wrap-up. In the Cordillera Administrative Region, more than 382,000 students enrolled for school year 2022 to 2023. Most of the schools in the region have fully implemented face-to-face classes and blended learning, while 4 high schools in Abra opted for distance learning. In Baguio City, the first day of face-to-face classes in private and public schools went smoothly. Out of the 67 public schools, only 8 started the implementation of in-person classes for 5 days, while the remaining 59 opted for blended learning instead. In Cebu, many students and even parents were elated with the return of face-to-face learning because they feel that it is still the best way to teach and discipline the students. The minimum health protocols are strictly being implemented. Parents and guardians are not allowed to wait for students within school premises.
In Davao City, classes in the biggest school in the Davao region, the Davao City National High School, started early for the first day of the return of face-to-face classes. The school, however, will still implement blended learning, wherein the students will attend in-person classes for 3 days and be under distance learning for 2 days. Jillian Jeronimo for The Nation. Consumers are finally getting some relief from rising sugar prices after a number of supermarkets begin selling refined sugar at 70 pesos a kilo. The Agriculture Department says prices of the commodity may even reduce to 60 pesos per kilo this week. Glazel Pardilla tells us more. Lorena likes having a warm coffee loaded with creamer and sugar. So instead of buying expensive refined white sugar, she bought premium raw sugar or washed sugar for only 70 pesos a kilo. Kasi mas mura na kami ng asawa ko, talagang 3 times o 2 times a day talagang nagkakape, so kailangan talaga ng asukal. Former Department of Agriculture Secretary and now Undersecretary Domingo Panganiban said the price of white sugar may drop to 60 pesos this week. Domingo explained this will happen if thousands of kilos of hoarded sugar will be released and almost 2 million sacks of sugar will be poured in by big supermarkets as promised to President Ferdinand Marcos Jr. In the supermarkets, refined white sugar is sold at 70 pesos per kilo. Isipin mo sa Bulacan lang, 4 na warehouses, mga hanggang 60, 65. Makaka-apekto yung presyo ng supermarket over sa mga tienda. Some consumers welcomed this projection. Para sa kapwa nating mga Pilipino, of course, malaki po talaga yung makukuha nilang benefit doon kasi mas makaka-less ng gastos. Domingo believes the artificial shortage and price manipulation are the ultimate reasons why the prices of sugar went up in the market. He said the only shortfall in sugar supply is the premium high-grade sugar used by the food and beverage industry. A shortfall para tumaas ang presyo. Ano po yun, sir? 1 peso, 110, 100 pesos sa supermarket. Pati doon sa mga palengke nga ngayon, 80, 90. So parang price manipulation lang din, sir, yung pagtaas? There's a manipulation somewhere. The DA aims to conduct an inspection and inventory in all sugar storage facilities. At the end of October, DA aims to import sugar but will only be allocated for the industry. Glazel Pardilla for The Nation. Hundreds of bags of smuggled rice and sugar were discovered during a surprise inspection of a warehouse in Caloocan City earlier today. Based on reports that reached the office of the president, operatives of the Bureau of Customs had to forcibly open the warehouse after the owners refused to cooperate. Apart from smuggled rice and sugar, authorities also seized repacking machines which were being used to repack the commodities to make it appear they were locally procured. The owners of the warehouse were identified as Melissa Chua and Benito Chua. President Ferdinand Marcos Jr. administered the oath of office of new officers of the Sugar Regulatory Administration. In a Facebook post, President Marcos Jr. thanked the new officials who promised to do their duty honestly for the good of the country. The chief executive is confident the SRA will overcome any challenges the industry may face with its new set of leaders. The president then discussed with the new SRA officials the administration's moves in securing supply of sugar in the country. Motorists will have to pay more for petroleum products starting tomorrow. In a separate advisory, several oil companies announced they will increase prices of diesel by 2 pesos and 60 centavos per liter and gasoline by 70 centavos per liter. Likewise, oil firms will hike prices of kerosene by 2 pesos and 80 centavos per liter, according to the Department of Energy. The price increase is due to a tighter supply and increasing demand in the global market.
Senator Raffy Tulfo calls on the Department of Trade and Industry to act on complaints he raised against multi-level marketing and networking scams. During a virtual organizational meeting of the Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, Senator Tulfo lashed out at the DTI for not addressing a number of scam reports involving fraudulent companies duping innocent people. The senator urged the DTI to step up its efforts to put a stop to these illegal schemes. In response, the DTI said it has been working with Securities and Exchange Commission in going after these companies and suggested an educational campaign to address the issue. We've been calling DTI and asking them to investigate, and they're just not doing anything. So DTI, can you answer us today? At least now, hindi nyo na ako pwedeng taguan, hindi nyo na pwede akong iwas-iwasan. Answer me. Ano pong ginagawa nyo mga hakbang na para ma-regulate po itong mga networking company at mga siguro na hindi na po pupunta sa akin ang mga taong naloko by the hundreds and even thousands dahil sila po na-scam ng mga networking company. The DTI has been running after multi-level marketing companies that are not legitimate. We work on this with Securities and Exchange Commission, Mr. Chair, where we give the information. The Department of Budget and Management submits to Congress the proposed 5.2 trillion peso national budget for 2023. We'll have the details after some important reminders. Ang paborito ninyong sports program hanggang Sabado na. Mas maraming eksklusibong balita at updates ang inyong masasaksihan. PTV Sports Weekend Edition. Tuloy ang aksyon dito lang sa PTV. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami, may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. The first ever national budget proposal under the Marcos administration has been submitted to the lower house for scrutiny and eventual approval. The DBM's proposal is reflective of the goals and aspirations of the current administration, but wants to initially focus on certain sectors which it believes will be key to full economic recovery en route to a better future. Naomi Tiburcio tells us more. The Department of Budget and Management officially transmitted the proposed 2023 budget to the 19th Congress today. This is the first budget proposal under the Marcos administration. The transmission of the said proposal is the signal of the beginning of a series of hearings to scrutinize the budget assigned to each government agency for 2023. The proposed budget is 5.268 trillion pesos. It is higher than the budget for the year 2022 by nearly 5%. Among the priority sectors are education, infrastructure, agriculture, and social protection. All this funding will help the economy grow in 2023, as well as help bring the country's poverty level down to 9% from 18% last 2021. With this budget, we want every Filipino, especially our farmers, fisher folk, laborers, and those who are marginalized, to not just survive,
but to reap the benefits of economic growth and national progress in their everyday lives. In order to reach this, the DBM proposed a 1.196 trillion peso budget for infrastructure development, 120% higher than in 2022. Meanwhile, 852 billion pesos is allocated for education, which will fund the building of more classrooms and other basic learning facilities for the return of face-to-face classes. The agriculture sector will also have a 39% increase in its allocation. That is 184 billion pesos aimed at ensuring food security. Health sector also gained a 10% increase in its budget, which is now at 296 billion pesos for the procurement of more vaccines, medicines, and financing the salaries and benefits of the healthcare workers. Meanwhile, DSWD has 197 billion pesos for the funding of social protection programs like the 4Ps. Every centavo of the national budget will be spent wisely to implement programs that would save lives, protect communities, and make our economy strong and more agile. The 19th Congress is hoping plenary debates will end by October 1st and transmitted to the Malacanang by the 1st and 2nd weeks of December. Naomi Tiburcio for The Nation. To expedite the entry of foreign travelers and tourists into the country, the health and national security norm to curb the pandemic from outside has been the One Health Pass for a safe, integrated, and easy-to-follow procedure. A non-invasive and convenient platform online, the One Health Pass exacts all visitors from abroad entering the Philippines to access and fill out the personal information needed and submitted immediately thereafter without cost or charge. All registrants or applicants are urged to have their latest RT-PCR or antigen test results and vaccination certificates ready when registering. The Bureau of Quarantine will promptly or quickly respond to all submissions. Likewise, the Bureau of Quarantine and Department of Health advised all applicants to beware of scammers charging for any government vaccine pass. Press Secretary Trixie Cruz Angeles has tested negative for COVID-19. The press secretary contracted the dreaded disease last week and has since been performing her duties virtually. Secretary Angeles says she's now energetic and has already attended the flag ceremony in the palace. The country's health experts continued to sound off their urgent pleas to the public to not let their guard down even more with the return of kids and students to in-campus and in-classroom learning. In today's Laging Handa presser, public health expert and pandemic consultant Dr. Edsel Salvania stressed for the public to maintain strict adherence to safety and health protocols with today's auspicious occasion paving the way for full reopening of the country's economy. Likewise, Dr. Salvania begged all qualified and unboosted adults to get their boosters and have their face masks always on in public. Another case of monkeypox has been detected in the country by the Department of Health, bringing the total number of confirmed cases to 4. The health department says that the 4th case is a 25-year-old individual with no travel history to the countries that have confirmed cases of monkeypox, and the patient has now been placed under isolation while an intensive case investigation and contact tracing is underway. China cuts its mortgage lending rate for the 2nd time this year as the country grapples with property crisis. The People's Bank of China slashed its 5-year loan prime rate, or LPR, by 15 basis points to 4.3% and lowered the 1-year LPR by 5 basis points to 3.65%. The move aims to revive the economy affected by strict COVID-19 lockdowns and a property market downturn. Thousands of workers across the United Kingdom staged a 4-day strike due to long-running disputes over working conditions and unfair pay. In London, drivers and other workers in the railway sector went on strike over pay and pensions, disrupting most services in the railway sector. The strike comes amid an escalating cost of living crisis in the United Kingdom caused by double-digit inflation. The
Japan's inflation rate accelerated in July amid a weak yen and geopolitical tensions. Official data from Japan's Internal Affairs Ministry showed the country's annual headline inflation rose to 2.6% last month from 2.4% in June, with food, fuel, and water charges being the main drivers. The Bank of Japan says the figure is above its target, but it will likely maintain its low monetary policy. And here are the results of tonight's multi-million peso lotto draws from the PCSO. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, August 22, 2022, I will be doing a recap of the winning numbers. Let's start with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, 31 and 5 in exact order. 3D Lotto, 7, 0, and 8 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw for the 2D Lotto, 17 and 18 in exact order. 3D Lotto, 3, 0, and 8 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw for the 2D Lotto, 9 and 30 in exact order. 3D Lotto, 6, 8, and 5 in exact order. 4D Lotto, 0, 4, 1, and 8 in exact order. Para naman sa ating Mega Lotto 645, 20, 33, 30, 10, 8, and 34 in any order. For the jackpot prize of 72,205,456 pesos and 80 centavos, net of the Asian's prize commission. At para sa ating Grand Lotto 655, 1, 40, 33, 24, 30, and 45 in any order. For the jackpot prize of 90,620,159 pesos and 40 centavos, net of the Asian's prize commission. May jackpot winners ba tayo tonight? Ayon po sa PCSO Data Center. Sa ating Grand Lotto 655, no jackpot winner. At sa ating Mega Lotto 645, meron na po tayong isang jackpot winner. Congratulations po sa inyo. That's all for tonight. Para po sa PCSO Lottery Draw Recap, ang inyo pong lingkod, Romy Season. Thank you and good night. Several local government units in Cagayan and Isabela have suspended classes due to Tropical Storm Florita. In Tuguegarao, classes in all levels, may it be face-to-face or online, have been suspended, as well as work in all government and private offices. Meanwhile, rescue groups are on standby. The DSWD and other government agencies have also prepared evacuation centers and relief items. Pag-asa says Tropical Storm Florita continues to maintain its strength while moving slowly westward over the Philippine Sea. According to Pag-asa's update, this weather disturbance was last located some 145 kilometers east of Casiguran, Aurora, with a maximum sustained winds of 75 kilometers per hour near the center and gustiness of up to 90 kph. Meanwhile, tropical cyclone wind signal number 2 was raised over Cagayan, the southern portion of Babuyan Islands, Isabela, Quirino, the eastern and central portions of Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, the northern portion of Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, and the northern and central portions of Aurora. Based on its track and intensity outlook, Florita may further develop into a severe tropical storm prior to its landfall in the vicinity of the east coast of Isabela or Cagayan.
Let's find out what the weather will be like in key Philippine and Asian cities. Students start enjoying free rides offered by the government at the start of in-person classes. The details follow shortly. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. In the first family of 5, it is the First Lady who is the most legal savvy, as a previous named partner of a law firm and with masteral units gained from the NYU. Hence, the President and his sons know exactly where they stand, especially on the occasion of yesterday's special event in which the Marcos boys showed much love and befitting praise to their beloved mother. PTV's Alan Francisco has more. First Lady Attorney Liza Marcos celebrated her 63rd birthday yesterday, August 21. The Marcos family surprised her. Former First Lady Imelda Marcos, House Speaker Martin Romualdez, Special Assistant to the President Anton Lagdameo, wife Don Zulueta, and the people close to her were also present at the celebration, which can be watched in President Ferdinand Marcos Jr.'s vlog. First of all, just want to thank all of you for coming and really surprising my mother tonight. Upon opening the door, it can be seen that First Lady Liza was surprised after being tricked by those who love her. President Marcos Jr. and their children smothered her with hugs and kisses. Her mother-in-law, former First Lady Imelda, also showed her affection. Happy birthday to you! Happy birthday! The family members of the First Lady performed at the gathering. Congressman Sentro Marcos first gave his birthday greetings, in which he said how much they love the First Lady. Mom, happy birthday. We all love you so much. Everyone here contributed to put together a video that we are now going to show you, and it's a remake of one of your favorite songs. Organized listings, editing documents, having a drink. These are a few of Len's favorite things. Screenshots your messages and sends them to friends. These are a few of Len's favorite things.
President Marcos Jr. as well shared how valuable and remarkable his wife is as a person, and those at the event couldn't hide their excitement. My beloved wife, words have already been said as to how valuable she is as a person and how remarkable a person she really is. Sometimes it's very hard to believe that she did me the favor of marrying me. The president even dedicated a song to his wife. Even government officials as well as netizens gave birthday greetings and blessings to First Lady Liza Marcos. Alan Francisco for The Nation. The Bangko Sentral ng Pilipinas is looking into proposed amendments to the bank secrecy law. BSP Governor Felipe Medalla said among the amendments being reviewed are those that will allow for a thorough examination of bank accounts with suspicious financial transactions. Medalla explained such amendment will help strengthen the central bank's capacity to protect depositors from losses due to fraud and other unlawful activities. Hundreds, even thousands of kids with their parents showed up en masse at the campus gates in these three schools in Valenzuela, Pasay, and Taguig cities seeking entry on day one. But once in, it didn't take long for them to find their designated classrooms with very orderly screening, scanning, and a set of social distancing protocols in place that our Eunice Montes sums up in this report. Mary Ed used to do laundry for extra income while her husband is a construction worker. But despite having the option of learners not wearing uniform in school, they saved up for this day so that their child can wear a new pair of uniform and be given a new school supplies on the first day of face-to-face classes. Nothing too difficult to sacrifice for their grade school child. Nagpaturo ako ma'am kasi wala rin akong pinag-aralan kaya nagpapaturo ako sa teacher. Kompleto po siya lahat. Nandito lahat sa bag niya. Inumpleto ko, pitimas, lahat-lahat. Kasi siyempre nag-iingat din ako. Nag-iisa lang siya eh. On the other hand, this mother cried after seeing her baby boy go to school face-to-face for the first time. Although she believes that face-to-face classes are still more effective than homeschooling. 10 lang po sila kasi sa room, so hiwa-hiwalay pa. Tsaka may ventilation naman po kasi naka-open yung aircon, tapos naka-electric fan, tapos naka-open din yung mga window. Here in Jose Rizal Elementary School in Pasay City, teachers and staff welcome the students while observing health protocols. Temperature checked is required upon entering and hand washing is also encouraged with colorful soap dispensers provided by the school. Life in the resumption of in-person classes extended beyond the classrooms. Even those earning around school premises benefited from the school opening. Nadagdagan po ng konti kahit papano. This man selling rice cake jumps from one school to another just to earn more from students and parents waiting outside. Transportation riders are also earning more with this opportunity. Medyo nadagdagan din dahil nagkaroon na nga ng mga estudyante, mga nagpapasukan. Pero nung una talagang hirap na hirap ang mga tricycle. According to PNP, there was no reported untoward incident in today's school opening, especially because they prepared enough forces in every school. Ang aim po namin dito ay zero incident. Wala pong mangyaring insidente ngayong pagbubukas po ng face-to-face classes. In Taguig City, the face-to-face class opening was attended by their mayor. While in Valenzuela City, Senator Wing Gatchalian participated in today's activities. Schools are almost back to normal. Small steps creating big difference and rising from the effects of the pandemic. Eunice Monte for The Nation. Aside from allaying fears amid the seeming increase in abductions and other crimes as of late,
Police will also be on hand to ensure that minimum health protocols are being observed in schools. The new PNP chief is thankful for the heightened vigilance of many netizens who keep police in tabs of crime incidents in communities that would otherwise not have been brought to their attention. Patrick De Jesus has the details. The Philippine National Police assured that they are taking action on reports of alleged abduction or kidnapping and other related crimes. According to PNP Chief Police General Rodolfo Asurin Jr., the participation of the public through reporting these kinds of incidents to the PNP helps. Yun pong mga video po na ipinapadala po sa mga social platform, it would aid po yung mga kapulisan natin. Kung hindi po nila pinapadala yon, ibig sabihin ay totally unaware ang ating mga kapulisan. So doon po natin makikita na ang community po natin are starting to give detail of crimes that they are witnessing with the hope, of course, of solving these crimes. And with the resumption of face-to-face classes in schools, the police also laid out different security measures. The Southern Police District distributes brochures containing back-to-school tips. Included here also is a QR code that can be scanned through smartphones so that the cops can be contacted easily through their hotlines. This is also to allay fears of parents on reports of alleged child abduction. High-tech na po tayo. Alam nyo naman po, ayaw nang magpipindot ng mga kabataan ngayon. So, uso na yung ini-scan lang yung QR code. So, ini-scan po natin, tinesting natin at yun nga, lumabas yung number niya, tinawagan po natin. Nakalimang beses po na rin at nakasagot po agad ang duty operator. Meanwhile, the PNP chief ordered strengthened police visibility in schools. More than 23,000 policemen were deployed with 4,000 COVID-19 patrollers to ensure compliance with health protocols. Overall, the PNP said that the opening of classes was generally peaceful and orderly. I hope na hindi lamang po ngayong araw na ito, but sa mga susunod na araw ay medyo mapag-igting pa po natin ang ating crime prevention para nang sa ganon ay yun pong mga estudyante po natin is they would feel safe and secure every time they go to their respective schools. Asurin meanwhile added that entry of policemen inside campuses will be upon the discretion of the school management if necessary. This, as DepEd Order number 32 in 2019 states that schools should be free from presence of armed combatants, including government forces and armed groups. Patrick De Jesus for The Nation. Tens of thousands of parents, students, school children in the NCR express huge relief over a substantial amount of savings they will reap from absolutely free to reasonably discounted rides on the LRT2, the EDSA busway, the Pasig River Ferry, among others, for now up to the end of the year. As we hear more from PTV's Karen Villanda. Face-to-face classes resumed after 2 years of remote learning amid the COVID-19 pandemic. The resumption of in-person classes means Mary will start again budgeting fare expenses to pick up her 2 children from Antipolo to their school in Blumentritt, Manila. But due to the free LRT2 ride for students starting today, she saved money for today's ride. Ngayon na rin nag-reload ako, so akin na lang yung alalahanin ko. Nasa siguro 50 or 100 na lang, akin na lang. Siyempre, ngayon ako, last year may work ako, ngayon wala. Pareho kami ng asawa ko, kaya nakatipid po talaga. This is also a great help to college students who ride LRT2. By just presenting their ID at the Passengers Assistance Office, they will be given a free single journey ticket. Mahal na rin yung mga pamasahe, kaya ayun po, nakakatulong din po itong free ride na to. Okay naman po, kasi compared po nung last time na may free ride, 5 a.m. to 6 a.m. na yung libre. Pero ngayon po whole day, so saka hindi po mahaba yung pila para sa students. The free ride for students on LRT2 will last until November 5th and available from 5 a.m. to 9:30 p.m.
All are covered except for graduate school students. According to the LRTA, 30 to 40,000 will be added to the regular passengers with the opening of face-to-face classes today. But since there's still a pandemic, the passengers are still being checked one by one to see if they are following the health protocol, such as body temperature and wearing a face mask. Yun ang challenge natin, yung social distancing natin. So pagdating doon sa loob ng tren, kasi kulob yun, meron tayong gwardiya doon na roving guard. Yun na nagpapaalala at sinisita yung mga pasahero natin na i-maintain yung ating social distancing. Just like LRT2 offering free ride, passengers queued at the EDSA busway. In fact, the queue of passengers still reached the footbridge at 10 in the morning. Benica, who attended face-to-face classes for the first time, found it hard commuting. Hassle kasi tawag ito, makakita po kami ng tuloy pag sasakay sa bus. Hindi tulad dati lang, dire-diretso lang jeep, ganun. The Philippine Coast Guard also deployed a bus to give free ride from Quezon City Hall to the University Belt in Manila today. MMDA also offered free ride this morning using their bus from Commonwealth to Quezon Avenue. The agency also reminded that riding on the Pasig River Ferry is still free for students. Back-to-school kits are offered by the MRT3 to their student passengers, and their distribution will continue every 7 a.m. until Friday. Although there are no free rides on the other types of public transportation such as buses and jeeps, there is still a 20% student discount. Karen Villanda for The Nation. Traffic in the major roadways of the NCR easily and expectedly returned to pre-pandemic numbers/volumes today with the reopening of in-campus and in-classroom learning. Thus, at least 3 MMDA personnel were detailed in each of the 146 NCR public schools, while a little over 1,500 joined hands with the HPG, IACT, LTO, PCG, among others, to keep traffic flowing in the streets of the NCR. A more detailed report from our Mark Vitalco. Despite the expected high volume of vehicles, the Metro Manila Development Authority said the flow of traffic on the first day of in-person classes was manageable. According to the MMDA, more than 2,000 MMDA personnel were deployed for the opening of classes. More than 500 of them dispatched to 146 schools in the NCR. As early as 5 a.m., nakalatag na po yung ating mga enforcers sa different major thoroughfares and schools in Metro Manila. Sa pagtutulungan ng HPG at MMDA, pati ng LTO, basta po ang inyong hanay ng HPG, lagi po yung nakaantabay, nakahandang tumulong po, at ngayon po nakalatag po kami sa EDSA. MMDA spokesperson Crisanto Saruca Jr. said the volume of vehicles in the NCR has exceeded pre-pandemic levels, now reaching more than 400,000 vehicles per day. With this, the MMDA reminded motorists to strictly follow the number coding scheme from 7 a.m. to 10 a.m. and 5 p.m. to 8 p.m. from Monday to Friday except on holidays. According to the MMDA, a total of 226 motorists were apprehended for number coding scheme violations from 7 a.m. to 10 a.m. this morning. Aantayin pa po natin ng mga ilang araw para mag-take effect po siguro itong ating number coding. Supposedly nakakabawas po ng 20% yung re-implementation ng ating number coding in the morning, tsaka afternoon, tsaka evening po. Meanwhile, the vehicular movement along Congressional Avenue slowed down at around 4 p.m. due to a huge number of parents who gathered outside the school to fetch their children. Kailangan talaga po talaga yung mga bata na hatid sondo. Kailangan talaga, obligasyon po ng nanay po. Kung anong pangailangan ng bata, kailangan suportahan. Ngayon po medyo mas okay na kasi nga po nadadaanan na din yung kalsada, and yun po mas madali na pong magsundo ngayon kaysa po maghatid kanina. Mark Fetalco for The Nation. Government troops exchanged gunfire with passengers of a motorized boat in Samar, which eventually exploded. Before the encounter, authorities received information an armed group boarded a boat in Catbalogan City before dawn. Operatives of the waterborne interdiction operation immediately went to the area to check, but were fired upon by those on board, ensuing a firefight. Joint Task Force Storm Commander Major General Edgardo De Leon said they are still verifying the identities of the passengers of the motorized boat.
The poll body just turned 82 on its auspicious day of founding today. And for his keynote speech to the men and women of the COMELEC, poll chief and presidential handpick George Garcia zeroed in on the themes of optimism and solidarity with a hugely successful national elections to their credit. In his speech, Garcia underscored the magnitude of such accomplishment given a raging pandemic still ravaging the nation. Likewise, he also cited the peace, orderliness, and promptness by which the elections unfolded thanks in large part to the hard work of the men and women of the COMELEC. Then again, the poll body's work has shifted to the ongoing preparations for the Village and Youth Council polls slated for December, and notwithstanding a recent act of Congress putting it off yet again for next year. In fact, Garcia said the work is over 70% complete and are focused on the printing of ballots and other pertinent forms in September. Ating Senado upang ibigay yung aming opinion, yung aming nasa kalooban patungkol sa pag-hold ng SKN barangay elections. Sabi ko nga, muli uulitin natin, kikilalanin natin, nire-respeto natin ang kapangyarihan ng ating Kongreso na i-postpone ang eleksyon at i-reset siya sa ibang panahon. Various activities were lined up by the city government for the celebration of Marawi's 82nd charter anniversary. Claire Gighe of PIA Lanao del Sur has more. The city government of Marawi marked its 82nd charter anniversary with various activities that attested to the resiliency and unity of the people of Marawi amid many challenges, especially that of the 2017 Marawi siege and the coronavirus disease or COVID-19 pandemic. Taking the spotlight during the celebration that started on August 4 and culminated on August 19 were different competitions ranging from sports, cultural, literary, and Islamic events. Local talents and even products and government services also took the center stage to show that all sectors in Marawi City are working towards one goal, sustainable development. Showcasing them not only for the world to see, but also for other people to appreciate our resilience, especially that despite of many challenges and difficulties that we have faced in the past, we still stand here united as a people and making the most out of what is left of us. Gandamra also emphasized the activities were aimed at promoting Marawi as a safe city beaming with opportunities and full of potential. Little by little, we are successfully changing the old dangerous place into a more positive and inviting image. The Charter Day culmination program meanwhile served as a venue for the city government to recognize and bestow service awards to its partner government agencies and the biggest business and real property tax contributors. Claire Gighe of the Philippine Information Agency Lanao del Sur for the Nation. A criminal investigation has been launched to probe a car explosion that killed the daughter of Russian president's major ally. Meanwhile, at least 40 people have died in flash floods triggered by heavy rains in India. Here's Meg Luna with the latest foreign news summary. The daughter of Russian political theorist and supporter of President Vladimir Putin was killed in a car explosion on the outskirts of Moscow over the weekend. Local reports said Daria Dugina, daughter of Alexander Dugin, died instantly when her car exploded. Reports have it that her father, described as Putin's brain, is believed to be the target. A criminal investigation has already been launched. A bridge collapsed after heavy rains that triggered flash floods in northern India. At least 40 people died while a number of people were still missing. In Turkey, a speeding truck crashed into a crowd near a gas station in Mardin, killing 16 people and injuring 29 more. Authorities said emergency workers and journalists were among the fatalities. Meanwhile, this man successfully climbed a 122-meter Mercurialis tower in the suburbs of Paris without any ropes or safety gear. Alexis Landot, a young Parisian known as one of the only climbers in the world to go free solo, has also climbed skyscrapers in La Défense and Montparnasse Tower in Paris. Meg Luna for The Nation.
After 31st Southeast Asian Games runner-up Team Vietnam dominated Team Philippines, a former SEA Games champion and national team volleyball spoke her mind on matters players and fans should consider for the 2022 Asian Women's Volleyball Cup. Kay Asuncion tells us more. 31st Southeast Asian Games runner-up Team of Vietnam swept off the Philippine women's volleyball team in 3 sets at the 2022 Asian Women's Volleyball Cup held at the Phil Sports Arena, Pasig City. With the score of 25-19, 25-17, and 31-29, the depleted lineup of Creamline Coal Smashers failed to recover with the absence of players like Risa Sato, Gia de Guzman, and Eliza Valdez, who was sidelined due to dengue. Thi Thanh Thuy Tran listed 20 points with 17 spikes, 1 block, and 2 aces, enough to be named Player of the Game. For Philippine National Volleyball Federation and National Team Commission member Rosemary Prochina, consistency could be the biggest defense of the squad given the current situation. Given siguro, mababigyan lang ng pagkakataon ang PNBF na makapagbuo ng team with the help of the club teams and the schools, maging maganda ulit ang ating national team. The former national volleyball and member of the 1993 SEA Games Women's Volleyball Team champion also commented on the clamor of fans over social media who got disappointed with the national team and PNBF. Yung sisihan, siguro ngayon dapat nila imulat na ito yung time na magtutulungan tayo, which is hindi mo sisisihin yung asosasyon. Siguro yung communication. In their match against a 5-time champion China on Tuesday night at 7, there is the possibility that the national squad would get in prize setter Gia de Guzman, as Creamline gives a sneak preview of its training on Monday. Kay Asuncion for The Nation. Here's a recap of today's lottery draws. For the 2 p.m. draw, the winning numbers for the 3D Lotto are 7, 0, 8, and 31-5 for 2D Lotto. For the 5 p.m. draw, the lucky numbers for the 3D Lotto are 3, 0, 8, and 17-18 for 2D Lotto. For the 9 p.m. draw, beginning with the 4D Lotto, the Mega Gem picked the numbers 0, 4, 1, 8, while the lucky numbers for the 3D Lotto are 6, 8, 5, and 930 for 2D Lotto. For the Mega Lotto 645 with a jackpot prize of 72,205,456 pesos and 80 centavos. The lucky numbers are 20, 33, 30, 10, 8, and 34. For the Grand Lotto 655, the winning numbers are 1, 40, 33, 24, 30, and 45 with a jackpot prize of 90,620,159 pesos and 40 centavos. There is one winner for the Mega Lotto 645, while no winner for the Grand Lotto 655. In-person classes resume nationwide after 2 years of remote learning amid the COVID-19 pandemic. President Ferdinand Marcos Jr. welcomes the return of learners to face-to-face classes, stressing that learning is more effective inside classrooms. Oil firms will implement big-time price hikes for their petroleum products effective tomorrow. The Department of Budget and Management submits to Congress the proposed 5.268 trillion peso national budget for 2023. Our food for thought for tonight comes from Baltasar Gracian, a Jesuit and Baroque prose writer and philosopher. He was known as the leading Spanish exponent of conceptism or conceptismo, which is characterized by its use of striking metaphors. And he says, aspire rather to be a hero than merely appear one. So for me, this is simply about removing your ego and aspiring to do good without regard to yourself. What do you think, Joey? It's actually easy to distinguish between a real hero and somebody who only has heroic aspirations. One actually stops at dreaming to make a difference, while the other does what it takes to make that difference, no matter what the cost. So goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Joey Gilas. I'm Monique Tuzon. Join us again tomorrow here at PTV News Tonight. And happy Monday, everybody.
Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Matapos ang Sinovac, heto naman ang bakunang AstraZeneca. Sa tulong ng dalawang dalubhasa mula sa Vaccine Expert Panel, kilatisin nating mabuti ang Oxford AstraZeneca vaccine. I'm Dr. Nina Gloriani and I chair the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. Ito po yung body that evaluates and selects and recommends the vaccines that we will use here in the country. I'm Dr. Ron Jean Solante, an adult infectious disease specialist and also member of the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. AstraZeneca na vaccine ay na-test sa mga 18 years and above. Hanggang mayroon silang actually counting 65 hanggang 70 years old. So 18 years above. So technically mga adults itong pwedeng bakunahan ng AstraZeneca. Doon sa pagsusuri sa mga eksperto, nakikita nila na pag binibigay yung bakuna between 9 to 12 weeks, mas maganda ang nagiging reaction ng katawan natin in terms of pagbuo ng antibody laban sa COVID-19 virus. Ayon sa mga eksperto, mula sa isang uri ng unggoy ang main component ng AstraZeneca vaccine. Paano nga ba na-develop ang bakunang ito? Oxford University, like many universities, diyan nag-uumpisa kasi mga research, no? So, ginamit nila yung chimpanzee na adenovirus, then inoffer nila sa AstraZeneca. Naging partnership ito. Of course, AstraZeneca is a big pharmaceutical company. So, sila yung may kapasidad para makapag-manufacture. So, kaya naging magandang academe and private partnership. So, ang basehan ng bakuna ay kung gagawa ka ng panangga ng panlaban sa spike, hindi makakapasok yung virus sa katawan. Pag itinurok sa ating katawan, yung sequence na yon ng spike ay magiging spike, ma-express siya as spike proteins at makikita ng ating immune system at lalabanan ito. Ang paglaban ay magpoproduce siya ng mga antibodies o yung mga tinatawag nating T-cells na magiging parang mga sundalo na lalaban dun sa virus pag na-expose tayo dito. So, ganun yung kaniyang how it works, yung AstraZeneca vaccine. Ang Oxford AstraZeneca ang pangalawang bakuna na nabigyan ng Emergency Use Authorization ng FDA sa bansa dahil na rin sa mataas na efficacy rate nito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng efficacy? Protection against COVID disease or against asymptomatic infection. Kapag nabakunahan ka ba, mapoprotektahan ka ba against the disease or against infection man lang? So, protection ang efficacy. Unang-una, the efficacy or overall efficacy in the prevention of symptomatic COVID, no? So, nandun siya 70%. Yung efficacy
in the prevention of COVID in more than 60 years old, between 70 to 80%. Now, in the prevention of COVID, severe COVID, and at the same time, prevent niya yung hospitalization, 100% siya. Nakikita natin doon sa phase 3 clinical trial, yung vaccine efficacy across age group, across ethnicity, race, and underlying conditions, yung efficacy niya is more than 90%. Hindi lamang ang biglaang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 ang ikinababahala ng publiko at kinakaharap ng hamon ng ating gobyerno. Dagdag din dito ang mga mutation o ang bagong variants ng COVID-19. Epektibo nga ba ang bakunang AstraZeneca laban dito? Banggitin natin itong mga bagong variant, no? Kasi ito yung nakikita natin na magiging threat, no, sa efficacy ng mga COVID vaccine. For AstraZeneca, based doon sa phase 3 clinical trial, they are 74% effective against the UK variant, no? But for the South African variant, no, doon sa study, nagiging 10% lang ang efficacy niya. Gusto ko lang klaruhin, no? Although that 10% efficacy is really low, pero doon sa actual na nabakunahan, ang nangyari, hindi nag-develop ng severe na infection ang nabakunahan. Ang totoo dito, maski mababa ang nakikitang efficacy, pero in actual response doon sa katawan ng mga nabakunahan, protektado pa rin sila against the severe COVID. Samantala, nilinaw ng Vaccine Expert Panel na ang mungkahi ng FDA na pansamantalang itigil ang paggamit ng AstraZeneca ay hindi nangangahulugang hindi na ito ligtas at epektibo. Well, muna, pag may serious adverse events, kahit anong bakuna, under the regulatory authorities, kailangan i-pause, itigil pansamantala para maimbestigahan ang pangyayari kung ito ay maia-ascribe ninyo sa bakuna or due to some other causes. Pangalawa, ang blood clot o yung tinatawag natin sa English, thromboembolic phenomenon, ay natural na nangyayari sa general population na mga may sakit po ng heart disease. May mga ibang bansa, mostly sa Europe, no? Kasi nung nakita nila na after nakatanggap ng bakuna ng AstraZeneca, medyo may mga ngilang-ngilang kaso na nag-develop ng stroke, no? Because of the blood clot. Pero nung pagsusuri nila after several days, based doon sa data safety monitoring board nila, nakita nila na yung pag-develop ng mga blood clots sa mga nabakunahan was not directly caused by the vaccine. The benefits of the AstraZeneca vaccine far outweigh the risk of the vaccine. Huwag dapat tayong mabahala dahil sa kasalukuyan, walang naitatala na kaso ng blood clotting sa bansa. Patuloy din ang pagmamonitor ng DOH sa kalusugan ng mga Pilipinong nakatanggap na ng first dose ng AstraZeneca. Napatunayan ng Vaccine Expert Panel na ligtas at epektibo ang bakunang Oxford AstraZeneca laban sa COVID-19. Ligtas ang AstraZeneca dahil nakita na namin na ang napoproduce dito mga side effects ay yun lang normal na nakikita natin, napatunayan na. Nagsimula lamang bilang isang outbreak sa Wuhan, China, ang pandemyang COVID-19 na kinakaharap pa rin hanggang sa ngayon ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, nagkakaroon na rin ng mga bagong variants ang virus mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit paano nga ba nagkaroon ng mga bagong variants ang virus na ito? Ang tanong, epektibo pa ba ang mga bakuna laban dito? Sa ngayon, umabot na sa mahigit 153 million ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagdami nito, hindi imposible na magkaroon ng mutations at ma-develop ang mga bagong variants ng coronavirus. We need to remember that the SARS-CoV-2 virus is an RNA virus. And some amino acids change, they structurally change. These changes sometimes are beneficial to the virus in the sense that it helps its
increased transmission. Yung ating mga viruses at the moment, they multiply, di ba? Mag-replicate yung virus. Hindi siya perfect, nagkakaroon ng mga errors. So itong mga errors, nag-accumulate, nagkakaroon ng mutation yung virus at nagkakaroon tayo ng variant. Pero gusto ko lang din sabihin na yung pagkakaroon ng mutation ng virus is a normal process sa kanyang replication. Mayroong dalawang kategorya ang mga variants. Ito ay ang variant of interest at ang variant of concern. Itinuturing na variant of interest ang virus kapag ito ay nakitaan ng kaunting pagbabago sa mga naunang variants. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung ito ba ay mas nakakahawa o may epekto sa mga bakuna o gamot. A variant of interest when we see early changes, but we are not clear what its epidemiological impact is, what its impact will be on treatment and vaccines, and what its impact on transmission is. Mayroon ding natuklasang bagong variant sa ating bansa. Ito ay ang P3. Ito rin ay natuklasan sa United Kingdom, Japan at iba pang mga bansa. Ngunit ito ay tinuturing pa rin na isang variant of interest. The P3 variant at this point of time still remains a variant of interest. So because we don't see a clear issue where the P3 variant is recorded, either in levels of increased transmissibility or increased severity of disease or other factors that I mentioned. The P3 variant, which is genetically linked to the P1 Brazilian variant, but doesn't seem to have those factors that are associated with the P1 variant. And so we currently consider the P3 variant as a variant of interest and not a variant of concern. Kapag ang isang variant naman ay kumpirmadong mas nakakahawa o nagiging sanhi ng severe disease o may epekto sa mga bakuna, ito ay maituturing na variant of concern. In terms of variants of concern naman, ito naman po yung mga variants na sinasabi natin na may mga evidence na merong increased transmissibility or increased pathogenicity or the possibility na parang may immune evasion. Kung baga, pwede silang mag-escape sa mga immune system na na-develop ng tao either through vaccination or through natural infection. Sa Pilipinas, mayroon ng naitalang ilang variant of concern. So if we go back to what we have now in the Philippines, we have, through the work carried out through enhanced biosurveillance in the country, detected 3 of the variants of concern that have been identified globally. That is the B117 variant, which was initially detected in September in the United Kingdom. It's the B135 variant, which was initially detected in South Africa a little later, probably October of last year. And it is the P1 variant, which was initially detected in Amazonia in Brazil and Japan. So these 3 variants are variants of concern. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang B117 na natagpuan sa United Kingdom ay sinasabing 50% ang kakayahang mas makahawa o magdulot ng mas malalang impeksyon sa katawan. Gayon din ang B1351 na natagpuan sa South Africa. Maaari rin itong makalagpas sa ating immune system at sa ibang mga bakunang ginawa laban dito. At ang P1 naman na natagpuan sa Brazil ay maaari ring makalagpas sa ating immune system at maaaring mabawasan ang efficacy ng mga bakuna laban dito. Ngunit hindi lahat. Nagkaroon ng mga balita na ang ilan sa mga COVID-19 vaccines ay hindi epektibo laban sa ibang mga bagong variants. Dapat ba tayong matakot dito? Let me be clear, there's no report about it being not effective. The initial study that came out of South Africa was in a very small sample of people. But as I mentioned right at the beginning, the purpose of the vaccine is at this point of time to prevent severe disease and death. And from that perspective, the vaccine is still effective. So, I would like to emphasize to our audience na yung maraming mga vaccines, kung minsan, iba-iba ang range ng kanilang efficacy, di ba? Efficacy, it can range from 10, 20, 50, mayroon namang 95. These are all based on development of mild cases, no? Pero itong mga vaccines that have been approved for vaccination, lahat sila from 90 to 100% are very effective at preventing severe or critical cases. Kaya naman, kasabay ng pagkalat ng iba't ibang variants, patuloy pa rin ang pagdevelop ng mga bakuna laban sa COVID-19 at sa mga bagong variants nito.
the manufacturers of those vaccines are looking at how they can structurally alter the vaccines to increase their efficacy. And that is also an expected dynamic process that will happen over time. But from what we know now, it's clear that the use of available vaccines is critically more important to protect people from severe disease and death, and that should be our focus at this point of time. So, in anticipation din na magkakaroon ng mga variants, actually gumagawa na rin itong ating mga vaccine developers ng second generation as well as third generation vaccines na kasi nakikita natin dahil na rin sa global effort na mag-share ng data at ng sequences, nakikita nila na for example, mayroong reduced efficacy because there is a mutation in the E484 or in some other regions of the spike protein. Kaya nagde-design sila ng second generation vaccine. So probably it will be safe to anticipate that we might have to get booster shots in the future. Ngayon, upang mapigilan ang pag-mutate ng virus, kinakailangan ding mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health standards. Dahil kapag ating napigilan ang transmission ng virus, nawawalan din ito ng pagkakataong mag-mutate. So the secret is that we limit that opportunity for mutations occur by doing early control wherever transmission is. Because if we limit the transmission, the opportunities for mutation and new variants occurring becomes less. So this should be our approach anywhere. That's why we say that even if you're vaccinated, you still need to wear your mask. You still need to follow the minimum public health standards, because what we know is that if you get the vaccine, you will not get severe disease and you will not die. Of course, paigihin natin talaga yung vaccination. We really have to. It's a race, no? Vaccination is a race. We have to win over these variants and over this virus. So we really have to double time on our vaccination. Kaya kung may oportunidad tayo magpa-vaccinate, grab it. Nagsimula lamang bilang isang outbreak sa Wuhan, China, ang pandemya nakaharap pa rin hanggang sa ngayon ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, nagkakaroon na rin ng mga bagong variants ang virus mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit paano nga ba nagkaroon ng mga bagong variants ang virus na ito? Ang tanong, epektibo pa ba ang mga bakuna laban dito? Sa ngayon, umabot na sa mahigit 153 million ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagdami nito, hindi imposible na magkaroon ng mutations at ma-develop ang mga bagong variants ng coronavirus. We need to remember that the SARS-CoV-2 virus is an RNA virus. And some amino acids change, they structurally change. These changes sometimes are beneficial to the virus in the sense that it helps its increased transmission. Yung ating mga viruses at the moment, they multiply, di ba? Mag-replicate yung virus. Hindi siya perfect, nagkakaroon ng mga errors. So itong mga errors, nag-accumulate, nagkakaroon ng mutation yung virus at nagkakaroon tayo ng variant. Pero gusto ko lang din sabihin na yung pagkakaroon ng mutation ng virus is a normal process sa kanyang replication. Mayroong dalawang kategorya ang mga variants. Ito ay ang variant of interest at ang variant of concern. Itinuturing na variant of interest ang virus kapag ito ay nakitaan ng kaunting pagbabago sa mga naunang variants. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung ito ba ay mas nakakahawa o may epekto sa mga bakuna o gamot. A variant of interest when we see early changes, but we are not clear what its epidemiological impact is, what its impact will be on treatment and vaccines, and what its impact on transmission is. Mayroon ding natuklasang bagong variant sa ating bansa. Ito ay ang P3. Ito rin ay natuklasan sa United Kingdom, Japan at iba pang mga bansa. Ngunit ito ay tinuturing pa rin na isang variant of interest. The P3 variant at this point of time still remains a variant of interest. So because we don't see a clear issue where the P3 variant
is recorded either in levels of increased transmissibility or increased severity of disease or other factors that I mentioned. The P3 variant, which is genetically linked to the P1 Brazilian variant, but doesn't seem to have those factors that are associated with the P1 variant. And so we currently consider the P3 variant as a variant of interest and not a variant of concern. Kapag ang isang variant naman ay kumpirmadong mas nakakahawa o nagiging sanhi ng severe disease o may epekto sa mga bakuna, ito ay maituturing na variant of concern. In terms of variants of concern naman, ito naman po yung mga variants na sinasabi natin na may mga evidence na merong increased transmissibility or increased pathogenicity or the possibility na parang may immune evasion. Kung baga, pwede silang mag-escape sa mga immune system na na-develop ng tao either through vaccination or through natural infection. Sa Pilipinas, mayroon nang naitalang ilang variant of concern. So if we go back to what we have now in the Philippines, we have, through the work carried out through enhanced biosurveillance in the country, detected 3 of the variants of concern that have been identified globally. That is the B117 variant, which was initially detected in September in the United Kingdom. It's the B135 variant, which was initially detected in South Africa a little later, probably October of last year. And it is the P1 variant, which was initially detected in Amazonia in Brazil and Japan. So these 3 variants are variants of concern. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang B117 na natagpuan sa United Kingdom ay sinasabing 50% ang kakayahang mas makahawa o magdulot ng mas malalang impeksyon sa katawan. Gayon din ang B1351 na natagpuan sa South Africa. Maaari rin itong makalagpas sa ating immune system at sa ibang mga bakunang ginawa laban dito. At ang P1 naman na natagpuan sa Brazil ay maaari ring makalagpas sa ating immune system at maaaring mabawasan ang efficacy ng mga bakuna laban dito. Ngunit hindi lahat. Nagkaroon ng mga balita na ang ilan sa mga COVID-19 vaccines ay hindi epektibo laban sa ibang mga bagong variants. Dapat ba tayong matakot dito? Let me be clear, there's no report about it being not effective. The initial study that came out of South Africa was in a very small sample of people. But as I mentioned right at the beginning, the purpose of the vaccine is at this point of time to prevent severe disease and death. And from that perspective, the vaccine is still effective. So, I would like to emphasize to our audience na yung maraming mga vaccines, kung minsan, iba-iba ang range ng kanilang efficacy, di ba? Efficacy, it can range from 10, 20, 50, mayroon namang 95. These are all based on development of mild cases, no? Pero itong mga vaccines that have been approved for vaccination, lahat sila from 90 to 100% are very effective at preventing severe or critical cases. Kaya naman, kasabay ng pagkalat ng iba't ibang variants, patuloy pa rin ang pagdevelop ng mga bakuna laban sa COVID-19 at sa mga bagong variants nito. The manufacturers of those vaccines are looking at how they can structurally alter the vaccines to increase their efficacy. And that is also an expected dynamic process that will happen over time. But from what we know now, it's clear that the use of available vaccines is critically more important to protect people from severe disease and death, and that should be our focus at this point of time. So, in anticipation din na magkakaroon ng mga variants, actually gumagawa na rin itong ating mga vaccine developers ng second generation as well as third generation vaccines na kasi nakikita natin dahil na rin sa global effort na mag-share ng data at ng sequences, nakikita nila na for example, merong reduced efficacy because there is a mutation in the E484 or in some other regions of the spike protein. Kaya nagde-design sila ng second generation vaccine. So probably it will be safe to anticipate that we might have to get booster shots in the future. Ngayon, upang mapigilan ang pag-mutate ng virus, kinakailangan ding mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health standards. Dahil kapag ating napigilan ang transmission ng virus, nawawalan din ito ng pagkakataong mag-mutate. So the secret is that we limit that opportunity for mutations occur by
doing early control wherever transmission, because if we limit the transmission, the opportunities for mutation and new variants occurring becomes less. So this should be our approach anywhere. That's why we say that even if you're vaccinated, you still need to wear your mask. You still need to follow the minimum public health standards, because what we know is that if you get the vaccine, you will not get severe disease and you will not die. Of course, paigihin natin talaga yung vaccination. We really have to. It's a race, no? Vaccination is a race. We have to win over these variants and over this virus. So we really have to double time on our vaccination. Kaya kung may oportunidad tayo magpa-vaccinate, grab it. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Umaga Pilipinas, ngayon po ay Lunes, ika-22 ng Agosto at unang araw ng pagbabalik eskwela sa iba't ibang paaralan sa buong kapuluan. Mga isyu at pati na rin mga programang makatutulong sa ating bansa. Yan po ang ating tatalakayin ngayong umaga kasama ang mga eksperto at kinatawan ng ating pamalaan. Ako po si Aljo Bendijo at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Una sa ating mga balita, naging maayos ang pagbubukas ng klase sa Batasan Hills National High School na may pinakamaraming estudyante sa buong Quezon City. At maliban sa seguridad, mahigpit ding ipinatupad ang health protocols kontra COVID-19. Ang update sitwasyon doon, alamin natin mula kay Joshua Garcia. Joshua. Aljo, na natiling maayos at organisado ang unang araw ng pagbubukas ng klase para sa blended learning dito sa Batasan Hills National High School dito sa Quezon City. Kanina ay personal na binisita nga ni National Capital Region Police Office or NCRPO Acting Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo ang mga estudyante ng BHNHS. Anya siya mismo ang mag-iikot sa mga eskwelahan para tiyakin ang seguridad at kaayusan sa unang araw ng face-to-face classes ng mga paaralan, partikular sa Metro Manila. So sa ngayon, so far, wala pa namang insidenteng nangyari. At ako sa buong Metro Manila, nandyan po nakatutok po ang ating mga district director dito sa Quezon City. At wag po kayong magalala, iikutan po namin ito. Ako mismo personally as the regional director of Metro Manila, iikutan ko po lahat ng mga deployment po natin. Samantala, kasabay ng mahigpit na pagpapatupad ng standard health protocol sa loob ng naturang paaralan, ay handa rin ang pamunuan ng BHNHS sakaling may makitaan ng sintomas na estudyante habang nasa loob ng silid-aralan. Sinusundan namin yung IATF protocol na once na ang bata ay lamang may lagnat,
So ito ilalagay sa isolation room, no? At tatawagin kaagad namin yung mga magulang at ganun din ang barangay para mabigyan ng kaukulang aksyon dito o tugon dito sa pangangailangan ng bata. Kasunod nga ng pangumagang face-to-face classes na matatapos mamayang alas 12:30 ng tanghali ay ang afternoon shift, Aljo, na magsisimula naman mamayang alauna at magtatapos hanggang alas 7:30 ng gabi. Yan muna latest dito sa Batasan Hills National High School, Quezon City. Balik sa inyo dyan, Aljo. Alright, maraming salamat Joshua Garcia. Samantala, nakalerto ang mga paaralan sa Maynila sa mga estudyante posibleng magkaroon ng sintomas ng COVID-19 at bilang bahagi pa rin ng paglaban sa naturang virus, plano ng Manila LGU na mag-alok ng bakuna kontra COVID-19 sa mga paaralan. Ang detalye mula kay Luisa Erispe. Luisa. Handa nga ang mga paaralan ng Maynila sakaling may estudyante na magkaroon ng sintomas ng COVID-19 habang nasa face-to-face classes. Yan ang tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Maynila sa unang araw ng klase ngayong Lunes. Ayon kay Manila Mayor Honey Lacuna Pangan, may mga isolation rooms na itinalaga ang lahat ng eskwelahan sa Maynila sakali mang may magkaroon ng sintomas. Sa mga isolation rooms ay may mga health personnel na tutulong sa pagtingin sa mga batang magkakaroon ng sintomas. Ayon kay Pangan, hindi na bagong bagay ito sa mga paaralan sa Maynila dahil noong nakaraang taon naman na isinagawa ang blended learning ay napatupad na ang ganitong protocol. Ang isa naman sa mga bago nilang naisip o isasagawa ay ang paglalagay na rin ng vaccination area sa mga eskwelahan para sa mga bata o magulang na gustong magpabakuna. At sa ilang eskwelahan na mayroon pa ring isolation facility tulad ng sa Bacood Elementary School ay ngayong linggo na nila tatanggalin ito. Sa Maynila, 285,000 ang inaasahang papasok na mag-aaral sa public school habang 105,000 naman sa private school ngayong school year 2022-2023. Pagtitiyak pa niya dahil shifting ang schedule ng mga estudyante na susunod naman ang physical distancing sa mga classroom. Aljo, kanina ay binabanggit din ni Mayor Pangan etong nga mga late enrollees na inaasahang habol ngayong linggo at sa mga susunod na linggo na mag-e-enroll pa lang sa mga eskwelahan. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na sakaling magkakaroon nga ng mga late enrollees ay nakahanda silang tanggapin ang mga estudyanteng ito at hindi ito magiging cause o magdudulot ng pagsisikip sa mga eskwelahan dahil sa ngayon ay 20 or 35 yung maximum na pwedeng mga estudyante sa loob ng mga eskwelahan o ng mga classroom, pero ngayon ay nasa 20 pa lang yung mga nasa loob. Kaya naman kung madaragdagan pa ang mga estudyante sa mga paaralan sa Maynila ay nakahanda silang tiyakin na nasusunod pa rin ang social distancing at nasusunod ang 1 seat apart sa loob ng mga classroom. Aljo. Alright, maraming salamat Luisa Erispe. At dahil sa mataas na bilang ng mga nagkakasakit ng cancer sa bansa sa mga nakalipas na taon, iminumungkahi ngayon ang pagbisita sa tamang pamamahagi ng pondo na nakalaan para sa mga pasyenteng lumalaban po sa sakit na cancer. At kaugnay dyan, makakasama natin si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Good morning po, Congressman Ron. Good morning, Aljo. Good morning din po sa lahat po ng nanonood po sa inyo pong programa. Kung ano po ang nagtulak sa inyo na maghain ng panukalang batas kaugnay sa pag-review sa implementation ng Health Assistance Fund sa bansa? Alam mo, Aljo, isa tayo sa pangunahin na nagsulong po ng batas related po sa tinatawag po natin na Cancer Integrated Act, na ang layunin po natin dito ay makatulong po sa mga kabayan po natin na may cancer. Ang medyo nakakabahala dahil may napondohan po ito, hindi naman po ganun kalaki, pero hindi pa rin po na-implement po ng Department of Health yung pondo na dapat pong nakalaan po sa mga kababayan po natin na may cancer.
tinataya po around 1.3 billion yung pondo para sa taong ito, 2022. Dalawang pondo po yung panggagalingan po nito, yung sa GAA, at the same time yung cancer, pursuant to the Cancer Integrated Act, para pangtulong po sa mga kababayan po natin na may sakit ng cancer. Subalit, 4 na buwan na lang po yung naiiwan, August 22 na po ngayon, pero base po dun sa report na nakarating po sa atin, wala pang nagagastos mula dito sa pondong ito. So ibig sabihin po nito, for the past 8 months, from the time na January hanggang sa kasalukuyan, yung nakalaang pondo ay hindi pa nagagamit. So medyo nakakabahala dahil ibig sabihin po nito, paano na yung mga tao na nangangailangan for that particular period na hindi nabigyan ng tulong pinansyal ng ating pamahalaan, particular sa kanilang treatment. At the same time, ang tanong po dito, magagamit pa kaya ito in the remaining 4 months ng taon? Sayang naman yung sayang yung trabaho na ginawa po natin, sapagkat alam mo naman, Aljo, napakahirap ang pagpupush ng isang batas sa Kongreso. At matapos po itong mapush, mahirap din magpa-budget, sapagkat alam naman po natin, limited or scarce ang resources na meron po ang pamahalaan. Kaya mahabang proseso po yung lobbying para mapondohan ng isang proyekto. Pero ngayon napondohan naman, hindi concern natin bakit hindi nagagastos. Opo, sa mga nakalipas na taon, Congressman, paano ba tinutugunan ng gobyerno ang pangangailangan ng mga kababayan nating may sakit na cancer, lalo na po yung National Integrated Cancer Control Program? Lumalabas po, Aljo, of course, bumibili po yung ating Department of Health ng mga iba't ibang mga gamot, pantulong po doon sa mga may cancer. Same time, meron din po tayo na tulong po through the PhilHealth. Pero hindi naman lahat po ng mga iba't ibang sakit related po sa cancer ay may naibibigay po yung PhilHealth. Kaya ang susunod na ating resolution na ni-file na rin po natin ito ay tumatawag ng pansin sa PhilHealth po na bigyan po, alukitan po lahat po ng klaseng cancer na mayroon. Sapagkat sa kasalukuyan, limited lang po yung binibigyan po ng PhilHealth sa kasalukuyan. Opo. Saan nagkakaroon po ng delay o problema, Kong, pagdating sa paggamit ng naturang pondo? Sino rin ba ang masasabing liable dito? Ito yung primary reason kung bakit natin to final, Aljo, para alamin po natin kung nasaan po yung concern doon sa mabagal na paggamit po ng pondo na nakalaan po dito sa proyektong ito, programang ito. That's the reason why tumatawag po tayo ng pansin sa Department of Health para busisiin po nila yung proseso po nila. Tingnan po exactly kung paano po at higit na mapapabilis yung utilization ng pondong ito. Dahil alam mo, Aljo, ngayon na naman budget season na naman, pag-usapan na naman ito doon sa Kongreso. I understand, ngayon po yung submission po ng ng Executive Department sa Kongreso ng kailang panukalang batas para sa budget for 2023. Ang tanong rito, syempre, ng katulad ko pong mababatas, paano natin mabibigyan na naman ng pondo ito kung hindi naman po ito nagagastos? Ito yun exactly rin yung panawagan ng isa pong membro ng Kongreso na siguraduhin yung utilization ng pondo na nakalaan sa bawat proyekto ay nagagamit ng mas maayos at consistent na sa tinatawag po natin na absorptive capacity ng mga departamento. Sakali magkaroon po ng pagsasaayos sa pondo para sa National Integrated Cancer Control Program, gaano karaming pamilya o cancer patients po ang inaasahang nating makikinabang dito? Sa kasalukuyan, lumalabas po doon sa pag-aaral, Aljo, may so far may 354,000 based 398 prevalent cases for the period ng 2013 to 2019, pero hindi po ito yung kabuuan. So umaasa po tayo na at least majority ng mga may sakit na cancer ay mabigyan po ng tulong pinansyal through particular treatment and program na i-implement po ng Department of Health. So yun po yung focus po natin. Of course, yung mga iba po rito ay nakakatanggap na po through PhilHealth. Pero ang aim po natin ay mas mabigyan po ng access yung mga kababayan po natin na mayroon po pinagdaraanan katulad nito. Sa ibang usapin naman, isinusulong nyo rin ang pagkakaroon ng 14th month pay ng mga public and private employees.
Ano po ang detalye nito, Kong? Sa kasalukuyan, final po natin ito sa pangatlong pagkakataon, Aljo. Final na po natin ito noong 17th Congress, then 18th Congress, at ngayon kasalukuyan 19th Congress. Hindi pa po ito na dideliberate sa ngayon sapagkat ongoing pa lang din po yung organizational committee hearings ng mga iba't ibang komite sa Kongreso. At the same time, of course, sabi ko nga po kanina, papasok na po yung budget season. At syempre yung priority ng Kamara would be the passage ng 2023 budget. Pero maasa po tayo na soonest ay may consider din po ito ng komite kung saan po ito na-refer. Nung nakaraan, na-refer po ito sa Committee on Labor, at the same time joint with the Committee on Civil Service. And umaasa po tayo na pag-usapan po ito, mabigyan ng pagkakataon yung mga iba't ibang stakeholders para mahayag po nila yung kanilang saloobin dito sa panukala po natin ito. Of course, with the hope na sana by this time mabigyan ng pagkakataon na maipasa po ito. Isa rin kayo sa nagsulong para sa postponement ng barangay at SK elections, pero ayon sa COMELEC, kakailanganin ng mas malaking pondo kung tuluyang ipagpapaliban ang eleksyon. Ano po inyong masasabi, Kong? Kaya rin po ng pananaw po ng ilan, this is not simply a question of budget. It's a question really of the sentiments ng mga representative na mga tao na inelect po dun sa Kongreso. So of course, nakikinig po tayo dahil syempre napakahalaga yung usapin din po ng pondo sapagkat syempre kung may additional na gagastusin at the end of the day, mahalaga po itong nandun sa skala para sukatin po natin. But at the same time, pinapakinggan din po natin yung sentimento ng mga tao na bumoto po sa atin. And so far, mas marami po sa mga lumapit po sa akin, kaya ko po final po yung proposal po na yan na suspend or i-reschedule sapagkat napakarami po sa kanilang lumapit po sa akin at nagsabi, baka mas makakabuti kung ipagpaliban muna yung eleksyon ngayong Disyembre sapagkat, of course, katatapos lang po nung eleksyon po natin nung Mayo at bigyan natin ng higit na pagkakataon pa yung ating pamahalaan at the same time yung ating mga mamamayan na makapokus muna sa pag-aayos po ng ekonomiya po natin. Nakipagpulong din kamakailan ang Kabayan Party List sa DMW, Department of Migrant Workers, tama ho ba? At ano po ang inyo pong natalakay at inaasahan natin mga programa, Congressman? Yes, Aljo. Actually, bukas pa po yung official na organizational meeting po natin and briefing po ng Department of Migrant Workers doon sa komite kung saan po tayo ang nag-lead po nito. But at the same time, mahalaga na nagkaroon din po ito ng ganitong pag-meeting with Secretary Tuts Ople sapagkat nailatag din po natin kung ano po yung mga focus po natin. Of course, kasama po dyan, Aljo, yung panukala po na magkaroon po ng OFW hospital. And at the same time, magkaroon din po ng wing sa bawat mga hospital na intended or para lang po sa mga OFWs po natin at mga dependents po natin. May pinag-usapan din po tungkol po doon sa sovereign fund para sa mga OFWs, para sa kanilang... At the same time, shinare din po ni Tutsopli po sa atin, yung concern po nila sa ibang mga bansa na kasalukuyan po na nagkakaroon po ng negotiation para siguraduhin po na mas maging maayos po yung deployment po natin at the same time yung protection ng mga migrant workers po natin habang sila ay nandoon. So of course, lahat po ng ito, pag-uusapan po natin, kasama rin po pala dyan yung panawagan po ng ilang mga OFWs po natin na mas marami po actually po sa kanila tungkol po doon sa premium sa binabayaran po nila sa PhilHealth. Of course, kasama po ito sa tinatawag po natin na implementation po funding para sa universal healthcare po natin. But of course, open po tayo, makikinig po tayo kung ano po yung pinakamagandang pamaraan para ma-address po yung concerns ng mga OFWs po natin related po sa premiums na binabayaran po nila sa kasalukuyan. Sa usapin naman ng budget, isinubmit na ng DBM kanina ang 2023 proposed National Budget Congress. Ano po ang inaasahan ninyo na sana'y mabigyan ng prioridad? Definitely,
ang aim po, ang tinasaan po ng bawat isa po sa atin, syempre yung pinangako po sa atin ng ating Pangulo related po sa pag-ayos po ng ating agrikultura. So umaasa po tayo na hopefully mas malaki po yung pondo na nakalaan po sa agriculture po natin, although I still yet to see kung magkano po talaga yung pondo po na yan na ilalaan po ng departamento ng executive. At the same time, implementation o pagtutuloy po ng tinatawag po natin na build project nung nakarang administrasyon, sapagkat malinaw naman po na base po sa mga ekonomista, malaki po talaga ang naiambag po nito para sa pag-ayos po o doon sa employment generation po. So pagkat may mataas po na multiplier effect po yung bawat proyekto na ginagawa po ng gobyerno. So these are among those things na in-expect po natin na hopefully ganun din po yung funding o masigit pa ang bibigay po ng kasalukuyan pong administrasyon. Mensahe na lamang po o paalala, Kong, para sa ating mga kababayan. Maraming salamat muli, Aljo, sa pagkakataon ibinigay mo po sa akin na tili po yung Kabayan Party List para sa pagbabantay ng kapakanan at karapatan ng mga kabayan po natin. Ang bukas, inaanyahan ko po kayo, particularly po doon sa organizational meeting at briefing. Nagaganapin po ng mga departamento na may kinalaman po o departamento at mga ahensya na may kinalaman po sa pag-aayos po at pagsisigurado na ang kapakanan at karapatan ng mga OFWs po natin nababantayan. Bukas po ang briefing, 12:30 po ito, ng Department of Migrant Workers, nandun din pong OWA, nandun din pong POA, nandun din po yung DFA related po sa migrant workers and Marina. So at the same time, mga stakeholders din pupunta rin, and hopefully yung mga kababayan po natin higit na ma-inform, lalo na po yung mga nagnanais po na mag-abroad at kasalukuyan po na may mga kamag-anak na nasa abroad, na patuloy po nilang maintindihan ano po yung mga ginagawang programa ng ating pamahalaan para maproteksyonan po sila. At ano rin po yung pwede po nilang gawin para patuloy po nilang ma-access po yung programa na inilalaan po ng gobyerno po para sa kanila. So muli, maraming salamat, Aljo. Pagpalain po tayo. Thank you at maraming salamat, Kabayan Party List Representative Ron Salo. Ingat po, sir. Thank you. Batala, bibigay tayo ng update sa balik eskwela mula sa Command Center ng DepEd, Department of Education, mula kay Kenneth Pasyente. Kenneth. Aljo, naging maayos at matiwasay ang mga unang oras ng pagbabalik eskwela ng higit sa 28 milyong mag-aaral sa buong bansa. Sa initial na assessment ng Department of Education mula sa report ng mga regional director dito sa Command Center, naging maayos at mapayapa ang pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral para sa school year 2022-2023. Sinabi ni Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng DepEd, wala silang natanggap na anumang report ng untoward incident sa mga eskwelahan. Gayunman, Aljo, patuloy silang nakamonitor sa mga paaralan ngayong unang araw ng pagbabalik eskwela. Kaugnay niyan, patuloy ang pagtugon ng Oplan Balik Eskwela Public Assistance Command Center sa mga concerns ng publiko. Sa ngayon, wala pang inilalabas na datos ang DepEd, Aljo, kung ano yung karamihan sa mga tawag na kanilang natatanggap. Pero tiniyak ng ahensya na agad naman nila itong tinutugunan. Update naman sa bilang ng enrollees as of 7 a.m. ngayong araw, umabot na sa 28,035,042 ang bilang ng mga nagpatalang estudyante sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa bansa. Pinakamarami pa rin dyan ay sa Region 4A na may mahigit 3 milyon. Sinundan ito ng Region 3, NCR, Region 7 at Region 6. Sa ngayon, Aljo, patuloy tayong nakaantabay dito sa Command Center ng DepEd at magbabalik tayo maya-maya para sa karagdagang updates. At yan na muna ang latest. Balik sa iyo, Aljo. Maraming salamat, Kenneth Pasyente. Kumustahin naman natin ang pagbubukas ng klase sa mga paaralan diha sa Dakbayan sa Davao. May report ang ating kasamang si Jay Lagang ng PTV Davao. Jay, may buntag. Magandang araw, Aljo. Maagang ang sinimulan ang unang araw ng pasukan sa mga pampublikong paaralan dito sa Davao Region ngayong unang araw ng school year 2022 to 2023. Aljo, dito sa Davao City National High School sa F. Torres Street, Davao City, na itinuturing na isa sa mga pinakamalaking paaralan sa buong Davao Region ay alas 6:15 pa lang ng umaga ay nagsimula na ang kanilang klase. Ito ay dahil sa double shift system na unang beses ipapatupad sa naturang paaralan. Aminado kasi ang Davao City National High School na kulang ang mahigit sa 118 classrooms nila para sa lagpas 15,000 students nila. Kaya sa umaga o morning shift ay magsisimula sa 6:15
15 a.m. ang klase at magtatapos ito sa 12:30 p.m. Ang afternoon shift naman ay magsisimula sa 12:30 p.m. hanggang sa 6:45 p.m. Blended learning din ang ipapatupad na naturang paaralan kung saan 3 araw sa isang linggo nila isasagawa ang face-to-face classes at 2 araw para sa modular o online learning. Kaya tanging ang mga estudyante din muna ng grade 7 hanggang grade 8 ang papasok simula ngayong araw, Lunes, Martes at Miyerkules. Grade 9 naman ang papasok sa Martes, Miyerkules at Huwebes, at sa Miyerkules, Huwebes at Biyernes naman ang grade 10. Aljo, kahit na gusto nga ilimita ng paaralan sa 25 to 30 students per classroom, ay dahil nga kulang ang kanilang mga classrooms, ay umabot sa mahigit 40 students per classroom ngayon ang inaasikaso ng mga teachers dito sa Davao City National High School. Kahit na ganun karami yung mga estudyante per classrooms, ay tiniyak naman ng yung mga guro na nasusunod pa rin ang health protocols at requirement sa bawat estudyante dito sa Davao City National High School na magsuot talaga ng face mask kahit na hindi mandatory yung pagsusuot nila ng uniform, at hindi rin hinihinga ng vaccination card yung mga estudyante dito, bagkus ay chinecheck lamang yung kanilang body temperature upang masiguro na normal ang kanilang temperatura bago pa man sila payagang makapasok sa paaralan. Adyo, nasa mahigit 2,000 public schools ang inaasahang nagbukas muli ng kanilang mga pinto para sa mga estudyante ngayong unang araw ng pasukan para sa panibagong school year. Yan muna, litas mula dito sa Davao City, Jay Lagang para sa Bayan. Daghang salamat, Jay Lagang. At dito lamang nakarang linggo'y kinumpirma ng Health Department na may naitalang dagdag na kaso ng monkeypox sa ating bansa at iba pang isyong pagkalusugan. Ang ating pong tatalakayin kasama si Dr. Edsel Salvania, isang infectious diseases expert. Magandang umaga po, Doc. Magandang umaga, Aljo. Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig. Opo, may dalawang naidagdag na kaso ng monkeypox ang nakumpirma ng Health Department. Masasabi niyo bang mabagal itong paggalaw ng monkeypox sa Pilipinas dahil umabot ng 3 linggo bago may naitalang kaso uli, Doktor? Well, itong monkeypox kasi, mas mabagal talaga siya kaysa sa COVID. It takes up to mga 3 weeks bago lumabas yung symptoms kung ang isang tao ay nahawa. And alam naman natin na it's not as contagious as COVID. So, mabagal yung pagkahawa, mabagal rin yung paglabas ng symptoms, and so we expect na mas mabagal rin yung pag-detect ng mga ito. Bagamat, yun nga, we know that it is spreading. There's some indications rin na merong asymptomatic spread. So, kinakailangan talaga natin mas paigtingin pa yung ating mga protocols at yung pag-detect rin po ng mga ganitong kaso, maging mas vigilant po. The good thing is, yung mga protocols natin na ginagamit natin para sa COVID, meron naman po itong sa monkeypox. So hopefully that's part of the reason why mas mabagal yung pagkalat niya. Ibig sabihin na ba nito, epektibo na ang ating pong mga hakbang ng pamahalaan, Doktor, para ma-manage itong pagkalat ng monkeypox virus, o may mga nais kayong imungkahi pa? Well, sa ngayon naman, in close coordination naman, kasama po naman tayo sa mga expert panels ng gobyerno ngayon. Nakikipag-ugnayan po kami sa Department of Health at sa mga medical societies, kasama dyan yung Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease at yung Dermatology Society rin po na, as we know, monkeypox really comes out as a rash, a vesicular rash. And so yung pag-educate sa ating mga kababayan at pag-educate sa ating mga doktor para ma-recognize yung signs and symptoms of monkeypox. Sama-sama po tayo dyan, whole of nation approach, gobyerno, professional societies, mga doktor, mga pasyente, upang maging maganda po yung ating vigilance at ating prevention program. So tuloy-tuloy po talaga ito, and we will continue to monitor the situation worldwide and locally as well. May tanong po ang kasama natin sa media.
Lay Alvis ng GMA News. Doktor, ang kanyang tanong, is it only a matter of time na magkaroon na rin ng local transmission ng monkeypox sa Pilipinas? Well, sa mga ganitong klaseng mga ganitong klaseng diseases and unprecedented nga itong nakita natin sa monkeypox dahil usually endemic lang ito sa sa mga iba't ibang bansa sa Africa. At ngayon yung pinapakita niyang pagkalat ay kakaiba. Kaya nga dineclare ng WHO na public health emergency of international concern. Bagamat we have more tools and we already have existing vaccines and meron din na napatunayang mabisa na gamot, hindi pa naman foregone conclusion na magiging endemic ito sa mga iba't ibang bansa. Dahil hindi naman this is not a new disease. It's just showing some novel characteristics, pero yung mga tools natin ay much more advanced than what we had for COVID. So I don't think it's a foregone conclusion. We'll probably see more cases over time, but as long as we do our job and we continue to monitor, hindi pa naman sigurado na magiging endemic to sa Pilipinas. Sa ibang usapin, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na posibleng i-extend ang public health emergency status ng Pilipinas. Ano po inyong masasabi dito, Doktor? Yeah, I think na very important nga pag-aralan natin kung ano nangyayari ngayon. Ang problema kasi lalo na sa COVID is yung data natin is always yung parang wait and see tayo. Kasi syempre, hindi naman natin alam kung ano mangyayari in the future. And it usually takes 2 to 4 weeks for any kind of intervention that we do to be able to say na okay itong ginawa natin or kontrolado siya or tumataas. So, lalong na ngayon, nagbubukas tayo ng classes, we're going to see the effect of this on transmission about 2 to 4 weeks from now. So it's probably a good idea na the state of emergency continues para kung sakali man biglang tumaas ay nandiyan pa rin, in place pa rin po yung ating mga safeguards para mas maganda po yung control natin. Hindi naman ibig sabihin certainly tataas to dahil bigla tayo nagbukas ng classes. Nakita naman natin no nag-election tayo, it took a while before tumaas yung cases. And so I'm actually very encouraged na itong pagbukas natin ng mga klase, mukhang gumagamit naman ng mask yung mga tao, mukhang sinusunod naman yung health protocols. Bagamat we expect some increase dahil syempre there's more people out there. Hindi naman ibig sabihin na syempre na lalaganap talaga ito ng todo-todo. I think the protocols are in place. Meron naman tayong bakuna, may boosters tayo, may mga naman tayo. So very, very important lang. Natutunan natin ito, lalong-lalo na ito, we're introducing a new thing, yung pagbukas ng classes. And it's probably safer to continue the public health emergency habang tinitingnan natin yung epekto ng pagbukas ng classes. Ini-explore din po ngayon ng Health Department ang oportunidad, Doktor, na tayo makakuha ng Omicron adapted vaccine o itong tinatawag na generation vaccine. Ano po inyong masasabi? I think marami naman sa amin naghihintay talaga nito sa medical field. It's expected naman dahil alam natin nag-mutate itong COVID and nabawasan na nga yung efficacy ng ating vaccines against preventing infection. Bagamat tuloy pa rin naman yung pag-protect against severe disease. Pero kung madadagdagan natin yung protection against infection and transmission, bakit hindi? So the question really is, ano kabilis makakarating dito sa atin? The indications are baka by October meron na siya sa Estados Unidos. Hindi ko lang alam gaano katagal bago umabot dito sa atin. At yung narinig natin na Moderna na inapprove sa UK, hindi po ito kapareho nung iniisip nilang i-approve nila sa United States. Dahil yung inaprubahan sa United Kingdom, ito po yung original na Omicron vaccine plus yung original na COVID. Hindi po ito BA4, hindi po ito BA5. Ito po BA1 at yung tatay pa rin ng BA1. So the bottom line is, yung sa US, bagamat alam nila itong bivalent vaccine na inaprubahan sa UK, hindi ito yung bakuna na gusto nila. Mas gusto nila mas lalong updated pa. Gusto nila gamit BA4 and BA5. So it might take them longer to approve the next one. Pero
baka sa timeline ng October, baka kakayanin pa. Now, the question is, tatanggapin ba natin yung kapatong klase ng bakuna na inaprobahan ng UK, or are we going to wait for the even more updated vaccine na gustong kunin ng US? Either way, it will take a while, and we are watching yung developments in terms of just how much does it add in terms of protection sa infection and also sa severe disease. The good news again is the current vaccines continue to protect against severe disease, and yung value added lang talaga ng mga bivalent vaccines remains to be seen, but we're all very hopeful na magiging maganda po yung status. Nagse-set up din ngayon ang Health Department ng wastewater testing para matukoy natin o matrace kung saan nanggagaling ang COVID-19 infections. Ano ba itong wastewater testing at paano po makakatulong sa ating laban kontra sa sakit na COVID-19, Doktor? So alam naman natin ngayon, yung surveillance is one of the challenges sa COVID. Kasi ang dami nagtetest, gamit na lang nila antigen, hindi na nila nare-report sa PCR. And also, it's also very hard, lalo na pag nagkakaroon ng clusters of infection, hindi natin alam yung extent ng community transmission talaga. So itong wastewater surveillance na ginagawa rin sa ibang bansa, ginagawa rin natin to for polio actually. Kaya nga, di ba minsan may sinasabi na na-detect sa Pasig River, ganon. Kasi alam naman natin, pag nagkasakit ang isang tao, kahit hindi siya nag-test, nalulunok niya yung virus, lumalabas po ito sa dumi, at yung viral genetic material napupunta po dun sa wastewater. At dun po natin mamimeasure kung wala po tayo na-detect, ibig sabihin unlikely umiikot ito. Pag marami tayong na-detect, then that's usually an indication na it's possible na mukhang tataas yung cases in a community. So this is just one of the tools. This will not stand on its own kasi syempre it's just one aspect of surveillance. Pero makakatulong ito at ipinag-aaralan po natin ito para mas maging enhanced po yung ating surveillance laban sa COVID-19. May sunod na may follow-up question si Lay Alvis ng GMA News. Doktor, ang kanyang tanong, ano ang nakikitang dahilan sa pagtaas ng COVID deaths sa mga nakalipas na buwan? Well, unang-una, tingnan muna natin yung kung kailan ba talaga to nangyari. Kasi ang problem is, alam naman natin may backlog in the reporting of the deaths. Mas mabilis usually sa mga cities like sa NCR. Pero yung sa mga malayong areas, matagal talaga bago pumasok. In fact, we're seeing some deaths being reported na nangyari last year. So we have to take a look at ilan talaga dito ang number of deaths na were reported in the last couple of weeks. May delay po talaga kasi yan. Hindi naman ganun kalaki. Tumataas, but yung pag sinabi nila 200 deaths reported last week, more than half of those were actually from much further out. Although it's true na may nakita tayong deaths in July and August, that is higher than what we had kasi napakababa talaga ng cases natin between February and June. So it's natural, pag tumaas yung cases, makikita natin yung pagtaas rin ng deaths, bagamat compared to say Delta na yung pag-usbong talaga ng deaths is really parallel to the number of cases, nananatiling mas mababa talaga yung tinatawag natin case fatality rate with Omicron. Dahil unang-una, yung Omicron is deadly than Delta. At pangalawa, nagbigay na po tayo ng vaccines at ng ating mga boosters. And of course, we have effective treatment we're giving to people. So even though umakyat siya, it's not to the extent na nakita natin nung sa Delta. Simula ngayong araw ng face-to-face classes, Doktor, sa maraming paaralan sa buong kapuluan. Ano po ang nakikita ninyong projection sa kaso ng COVID-19? Well, definitely there's increased mobility. Inevitable yan. Mas marami talagang mahahawa, lalo na these kids. Pwede nilang iuwi sa bahay at pwede mag-spread. Yung mga layers of protection natin, kasama dyan ang vaccination, kasama ang paggamit ng masks, kasama ang ating public health standards. Kinakailangan talagang manatili in place yan para hindi po talaga sobrang taas yung makita natin. Bagamat we have the safeguards nga, mataas ang antas pagbabakuna, kaya yung risk of severe disease remains low.
we have to prepare. And hindi naman impossible na we can keep the cases low. Nakita natin yan nung sa elections. Na lahat kami, handang-handa na talaga mag-surge ulit Pero for some reason, we were able to do it after the elections, even like a month to 2 months after the elections until finally pumasok na tong BA5. So very important, we know what works. We continue to do that. It's really yung adherence to our strategies kasi kahit alam naman natin what works kung hindi sinusunod ng mga tao. Doon sa mga tahanan siguro na may mga vulnerable population, mga matatanda, lalo na doon sa may mga iba't ibang kapansanan, very important po na bakunado sila. And while there are children who are going to school, some people might want to start wearing masks at home, lalo sa mga vulnerable population, dahil alam naman natin mataas ang community transmission level ngayon. So yung mga additional steps na ganyan should be considered as well to enhance what we already know in terms of infection prevention. Plano po ng Health Department na mag-set up ng mas maraming vaccination sites sa mga paaralan para sa pagsisimula nga ng pasukan. Gaano ba ito kahalaga, itong initiative na ito ng DOH para at least mahikayat ang mga magulang na pabakunahan na ang kanilang mga anak, Doktor? Yeah, I think it's very, very important. Gawin natin yung, let's get the vaccinations as easy as possible kasama na din ang boosters natin. Alam naman natin, hindi natin require ang pagbabakuna para makapasok yung mga bata for many reasons. Of course, it's highly encouraged, it's recommended, it's strongly recommended by the government na sa mga bata na papasok that they be vaccinated, and for those 12 years old and above, ma-boost sila. So very, very important that we make it convenient, and having this done in schools na pwedeng bigyan yung mga bata, bigyan yung mga kasama yung mga watchers will really help in mitigating the spread of COVID-19. Dagdag pa dyan, the fact nga na yung maraming tao na at some point, kasi sa US, yung 5 to 11, aprobado na rin yung boosters. So we expect dito sa Pilipinas, ma-approve na rin yan soon. At kung mangyari yun, then the kids na 5 to 11 can also get their boosters easily sa mga school clinics and these pop-up vaccination areas. So I think it's a very, very important part of our strategy. Ano na lang ang inyong mensahe, paalala sa mga magulang, lalo-lalo na kung ano yung dapat gawin para mas maprotektahan ang kanilang mga anak kontra pa rin sa COVID-19. Ngayon nagsimula na ang face-to-face classes, Doktor. Yeah, sa mga magulang, ito na po, hinihintay na po natin to na matagal. At least nakakabalik na po sa classes, a little bit step closer to normal. I'm really happy about it as a parent myself. Pero ang importante rin po ay manatili po tayong vigilant. Please get your kids vaccinated. If they're going to school, alam naman natin ito ang isa sa pinaka-importanteng way na mape-prevent po natin na magkaroon sila ng severe COVID. It also has an effect on their risk of infection sa COVID. Manatili po yung paggamit ng mask sa bahay, lalo na kung nandyan si lolo, si lola. Siguro i-limit rin natin yung interactions, lalo na sa mga bata. Siguro wear a mask, don't eat meals together muna, at least habang we're feeling out kung ano talaga magiging epekto nitong pagbukas ng schooling. But overall, actually, ito na po yung march natin towards the new normal, nagiging mas, we're getting back our lives and the lives of our kids. So I think that as long as sama-sama po tayo, naiintindihan naman natin kung paano labanan ng COVID, ituloy po natin yung ating mga public health standards. I think tuloy-tuloy na po ito mananatiling bukas po yung schools, and our kids can learn properly as long as we all help one another. Maraming salamat sa walang sawang pagsama sa amin, Dr. Edsel Salvania, isang infectious diseases expert. Ingat po, Doktor. Thank you. Stay safe po, Aljo. Thank you. At sa Batala, PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. pinatitiyak ang binigting na police visibility para sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante. Ang detalye mula kay Patrick De Jesus. Patrick.
Yes, Aljo, tiniyak nga ng Philippine National Police na nakalatag ang iba't ibang security measures ngayong unang araw ng balik eskwela. Sa isang press conference dito sa Camp Crame, sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Asurin Jr. na ang marching order niya sa mga pulis ay mas maigting na visibility lalo na sa bisinidad ng mga paaralan. Bagamat ipinaubaya naman na niya sa mga regional at district commanders ang pag-iinspeksyon sa mga paaralan, ay tiniyak niyang nakamonitor siya sa mga kaganapan ngayong unang araw ng pagbabalik ng face-to-face classes mula sa command center ng PNP. Bukod sa seguridad, sinabi ni Asurin na nakahanda ring umalalay ang PNP sa pagkontrol ng trapiko. Nakahanda rin anya ang mga bus ng PNP na magbigay ng libreng sakay kung kakailanganin at may kipag-ugnayan dito ang DOTR at DepEd. Aljo, bukod dito ay inatasan din ng Chief PNP ang mga pulis na magsagawa ng orientation sa mga magulang at estudyante patungkol sa mga hakbang kontra krimen upang hindi nga sila mabiktima ng mga kriminal. Aljo, sa kabuuan nga ay higit 23,000 kapulisan ang nakadeploy sa pagbabalik ng face-to-face classes. At para matiyak na nasusunod ang health protocols ay higit 4,000 COVID-19 patrollers ng PNP ang nakakalat. Aljo. Okay, maraming salamat Patrick De Jesus. Kasabay naman ang pagdiriwang ng 36th National Coconut Week ay ang pagsisimula rin ng nationwide rollout ng mga programang nakapailalim sa Coconut Farmers and Industry Development Plan. Yan ang ating tatalakayin kasama si Ginoong Ramon Rivera, ang Deputy Administrator of Research and Development Branch ng Philippine Coconut Authority. Magandang umaga po. Magandang umaga, Aljon. Magandang umaga sa mga nakikinig sa atin. Opo, sir. Ano po layunin ng Coconut Farmers and Industry Development Plan? Ano ang target na ma-achieve sa pagsisimula ng nationwide rollout nito? Nakapaloob dito sa Coconut Farmers and Industry Development Plan. Ito yung sagot, no? Doon sa isinabatas na Republic Act 11524 o ito yung tinatawag na Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Ito ay nilagdaan ng ating presidente noong panahon ni Presidente Duterte noong February 26, 2021. So itong Coconut Farmers and Industry Development Plan ay nagsisilbing ito yung implementing rules and regulation. So sa ngayon, napakaraming ahensya ng gobyerno ang kasama sa paglulunsad, no, at pag-implement nitong Coconut Farmers and Industry Development Plan. Actually, 16 na sangay ng gobyerno at ahensya, no, sa under din sa Department of Agriculture. Ano-ano ang mga programang nakapailalim po dito sa CFIDP? Okay, ito po yun. Ang una po ay yung social protection para sa ating mga coconut farmers. Hindi dito po yung health and medical program. Ang magpapa-implement po nito ay Philippine Coconut Authority at kasama po siyempre yung ating Philippine Health, no, na national health program, no. Kasama rin dito yung crop insurance na implement din po ng Philippine Crop Insurance Corporation, no. Ganon din ang scholarship, meron po tayo sa Commission on Higher Education, no. And training ng coconut farmers and their families na gagampanan po ng TESDA at ng ATI. Para naman po sa Coconut Farmers Organization and Development, andiyan po yung Cooperative Development Authority. Napakalapay din po ng programa sa hybridization. Ito po yung pagpaproduce ng magagandang punla ng coconut, no. Kasama po dito ng Philippine Coconut Authority ang PICARD, no, DOST sa pag-i-implement ito. Meron din po rin tayong Coconut Community-Based Farm Enterprise Development and Farm Rehabilitation and Improvement, no. Ito po yung pag-i-intercrop sa coconut plantation ng coffee and cacao and also integration ng livestock
and poultry, ganun din po yung dairy integration. No? Kasama po dito yung High Value Crops Development Program, ganun din po National Dairy Authority, ang BAI, ang Bureau of Agricultural Animal Industry. Kasama rin po dito yung ating Integrated Coconut Processing and Downstream Products. Ito po yung Common Service Facilities, no? Pangangasiwaan po ito ng PhilMec. Kasama po natin din yung pagpaprovide ng support services katulad po ng credit. So meron po tayong credit portfolio na magagaling sa Land Bank of the Philippines at sa Development Bank of the Philippines. Sa Research, Marketing, and Market Promotion, ando doon po ang Department of Trade and Industry. Sa infrastructure po, ando doon ang Department of Public Works and Highways. At sa Policies and Regulations ay kasama po dito ang ating Philippine Coconut Authority. So ito po yung mga programa, components ng Coconut Farmers and Industry Development Plan. Paano po masisigurado na maaabot ng mga programang ito ang lahat, lalo na ang pinakamahihirap na mga magsasaka ng niyog, mga coconut farmer sa buong bansa? Ang programa, Aljon. Opo. Aljon, ginawang programa, Aljon, ay meron tayong National Coconut Farmers Registry. So dito ay magre-register lahat ng ating coconut farmers, coconut workers, no, doon sa para sila ay mabibigyan ng mapagtutuunan ng pansin na talagang sila ay lehitimo na talagang nagsasaka sa ilalim ng nyugan. So ito yung ating sa lahat ng probinsya, so sa 51 provinces at saka ng PCA at 12 regions, no, regional offices, ito yung mga ngasiwa in coordination dito sa sinasabi ko na 15 ahensya pa ng gobyerno. Para po ma-avail ng mga coconut farmers ang iba't ibang programa po ninyo, kailangan po nilang mag-register. Tama ho ba? At ano ang tinatawag na pamantayan para maging eligible member ka ng National Coconut Farmers Registry at ilang mga coconut farmers po ang nakapag-register na? Ang registration ay continuous, no? Although talagang sa unang taon ng ay ito yung talagang binigyan ng pansin, no, ng Philippine Coconut Authority. Doon sa Republic Act 11524, ang definition ng coconut farmer ay yung mayroong sinasakang lupa na hindi hihigit sa 3 hektarya. Ito yung mga coconut farmers na priority. Kasama rin din naman ang ating mga coconut farmer na workers, no? At yung ating yung ibang nagtatanim pa rin ng nyog, no, na hindi naman hihigit doon sa 3 hektarya ay kasama rin, no. So, yun ang ating pamantayan. So, pero pinare-register namin yung mga ibang magsasaka na may lampas sa 3 hektarya. Pero sila ang priority sa mabibigyan ng serbisyo at tulong dito sa programang ito. Nagsimula na nga nitong August 15 at magtatagal hanggang August 31 ang ika-36 na National Coconut Week sa bansa. Gaano po ito kahalaga na meron tayong ganitong pagdiriwang sa bansa? Itong pagdiriwang na ito ay talagang magpapahalaga sa importansya ng nyog, no, sa ating bansa. Sa ngayon ay ang dati ho kasi pinag-uusapan lang sa nyog ay copra. So kaya coconut oil. Sa ngayon ay nalalaman na ng ating mga magsasaka, ng mga coconut stakeholders na maraming produkto na pwedeng kunin, no, na manggaling sa ating mga nyog. Napakahalaga rin ito na nataon ngayon dahil nga meron tayong bagong batas, no. Kaya sinasamantala namin yung okasyon na to para mailunsad, no, at maipaliwanag sa ating mga magsasaka at ganoon din yung mga kasama sa industriya yung programa na para mabigyan uli natin ng sigla yung ating industriya ng nyog. So sa ngayon ay may mga targets, no, kasama kasi dito talaga ang lahat ng mga maginyog, no, even doon sa pag-implement, no, bago pa yung pagpapagawa ng mga plano
ay talagang binigyan ng pagkakataon ng ating mga coconut farmers na ma-involve, lalo na sa kada region at kada probinsya. Sa ngayon nga ay meron tayong 3 farmer representatives sa PCA board, no? Mula sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. So tuloy-tuloy yung aming ginagawa, no? Dito sa 12 rehiyon, no, at sa iba-ibang probinsya na may paliwanag, no, sa tulong ng aming Administrator Benjamin Madrigal Jr. So tuloy-tuloy ang mga opisyal, ang mga regional managers, provincial managers, kasama yung 15 pang ahensya ng gobyerno na may paliwanag sa ating mga mag-inyog, sa mga stakeholders, itong Coconut Farmers and Industry Development Month at yung mga targets, no, kada probinsya at kada rehiyon. Ano pong mga inihahanda ninyo mga activities para po sa pagdiriwang nitong National Coconut Week na dapat abangan? Marami po. So meron pong mga ginagawa ang kada probinsya, no? Meron hong gumagawa ng coconut caravan. Meron naman ho na mga nagdi-display, no, doon sa mga malls. At meron ho din talaga na yung coordination talaga, no, nakasama ho dito. At yung pinag-iigting ho yung ating pakikipag-ugnayan sa mga local government units, no? Kasi napakahalaga na kasama ho sila at matulungan, no, yung mga magsasaka, no, sa kanilang sinasakupan. So mula ho sa region 1, no, hanggang sa ating mga kapatid, no, sa Muslim area sa Mindanao, ay tuloy-tuloy po yung ating mga programa na talagang may paliwanag, no? May paliwanag sa kanila. May mga radio programs din po na ginagawa para maintindihan po. Pero ang pinakamaganda po ay meron po tayong forum, pagkikipag-ugnayan, no? Although ngayon ho ang ginagawa namin ay hybrid, yung hybrid ho, merong face-to-face at meron ho tayong virtual. So mahalaga ho ito at ang karamihan ho ay tayo ho ay nasa Facebook. So para ho yung ibang mga presentasyon, no, ay maulit nila, no, at mabalikan yung mga programa na yon na sinasabi namin at yung mga targets na dapat magawa ho dito sa programa dito. Maraming salamat sa inyong oras at panahon, Ginoong Ramon Rivera, Deputy Administrator of Research and Development Branch ng PCA, Philippine Coconut Authority. Thank you po. Maraming salamat din po at sana'y malaking tulong po itong programang ito para maipahayag ho sa ating mga mag-inyog na meron ho magandang programa ngayon para sa kanila. Maraming salamat po at magandang buhay po sa bawat isa. Dala Vice President at Education Secretary Sara Duterte nakatakdang tumungo sa Dinalupihan Elementary School sa Bataan, kaugnay pa rin ng balik eskwela. Ang update doon nalamin natin mula kay Daniel Manalastas. Daniel. Yes, Aljo, handa-handa na nga ang Dinalupihan Elementary School mamaya para sa pagdating ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Para sa National School Opening Day ito, Aljo, mamayang 1:00 ng hapon. Ngayon, ang tanong ng marami kung bakit dito gaganapin sa Bataan. Sagot dito ni Roland Fronda, OIC School Division Superintendent ng Bataan, ay dahil sila raw ay may malakas na suporta ng lokal na pamahalaan sa kanilang education programs. At dahil dalawang taon din na bakante ang mga eskwelahan dahil sa kawalan ng face-to-face classes, ay tiniyak nila anya na handang-handa sila sa school opening at maging ang kanilang mga estudyante ay handang-handa rin. At kung ay iba hindi pa full face-to-face ang klase, dito sa Bataan ay 99.80% ng full face-to-face sa 211 public schools sa Bataan. Ay isa na lamang dito ang nag-iimplementa ng modular learning. Habang sa private schools naman ay 98% ng populasyon na mayroong 16,000 enrollees ang full face-to-face na. 2 eskwelahan na lamang ang hindi nag-iimplementa ng in-person classes. Sa ngayon, Aljo, ay handang-handa na rin ang eskwelahan sa pagdating ng ating Vice Presidente. Maya-maya lamang at excited na rin ang mga estudyante at magulang na nandito ngayon. Aljo. Okay, maraming salamat Daniel Manalastas. Samantala, isinusulong ngayon sa 19th Congress sa panukalang batas na magtatakda ng mga regulasyon sa pagsasayos ng pagtatayo ng mga gusali sa Pilipinas, lalo na't madalas na tamaan ng malalakas na lindol
at iba pang mga kalamidad ang bansa. Sa Senado, nakahain na ang Senate Bill No. 1181 o ang panukalang Philippine Building Act of 2022. Narito ang detalye. Sa pagnanais na maging mas matatag sa anumang kalamidad ang mga gusali sa bansa, muling inihain sa Senado ang panukalang Philippine Building Act of 2022. Layunin ng panukalang batas na ito na maisulong ang mas ligtas at mas disaster resilient na mga komunidad sa bansa. Ngayong 19th Congress, inaasahang matatalakay ang panukalang batas na magsusulong para sa mga disenyo ng mga gusali para sa structural stability at integrity ng mga ito. Layunin din ito na maging up-to-date sa mga modernong standards ang ating mga regulasyon at patakaran pagdating sa infrastruktura. Ayon kay Senador Christopher Bongo na siyang naghain ng panukalang batas, isusulong nito ang regulasyon para sa pagpaplano, disenyo, construction, occupancy at maintenance ng lahat ng public at private buildings at struktura sa bansa. Ilang dekada na rin anya ang National Building Code ng Pilipinas na napanday pa noong 1977 at marami nang nagbago sa teknolohiya at siyensya buhat noon. Mahalagaan niya na hindi lang mga tao ang disaster resilient kundi maging ang mga gusali at istruktura. Dahil sa regular na dinadaanan ng bagyo at nakararanas ng iba pang kalamidad ang bansa, kailangan anya na naaayon dito ang mga gusali para maging disaster resilient. Huwag naman sana anyang may matinding sakuna pang mangyari bago umaksyon ang mga kapwa niya mambabatas dahil kailangan one step ahead ang gobyerno. Pagbabalik ng face-to-face na selebrasyon ng Kadayawan Festival, inaasahang magdadala ng maraming turista sa Davao City. Ang detalye, ihatid sa atin ni Julius Pakot ng PTV Davao. Julius, mayong udto. Sa kabila ng nararanasang pandemya ay